magsabi ng praise the Lord. Bisa po pong palakpakan po natin ang pinangalan po Jesus President. Ngunit bawat ang pinangalan sa pagpuri, paghalati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal po Jesus President. Ang double honor at doble paggalang po at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal po sa ating kagalang-galang balings na Pastor Willie Stradameda President. Maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon Almeida President, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal na kailanman ay hindi na natin malilimutan. President, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa ministeryong ito. President, maminamahal dito po maminamahal tumubo yung ating pananampalataya sa nula. President, sa ating pagdalo maminamahal, niyan po maminahal tayo pinagpaalam, President, pinagaling tayo sa ating malubhang makaramdaman, nilutas sa ating mabigat ng problema sa moros to, tayo pinagpapala na at binibiyayan, kinakahabagan na ng ating pinakamamalapay. President, nagpapaabot tayo maminamahal ng magandang umaga na po through the whole family of Almeida children, sa kanilang buong pamilya, maminamahal sa kanilang kaapu-apuhan. President, maminamahal ng ating beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordin Pichico Buboy Nier, katuwang kanya ng mahal anak Blessed Divine Nier. President, maging sa lahat maminamahal ng ating beloved pastoral workers, sa lahat po maminamahal ng ginagamit sa dulang ng ating mga kapatiran natin mabaguan, President, at sa lahat po maminamahal ng naaabot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Jesus. President, maging sa lahat maminamahal ng nakantabay po sa ating live webcast, President, Luzon, Visayas, Mindanao, Gasibang Bansa, especially sa mga baguhan po na idinaragdag ng ating pinakamamalapay na nanonood po ng live webcast. Magandang oras po niya sa inyo muli. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Jesus. President, at narito tayo muli sa ating pagsagawa ng ating pananambahan, ang ating General Celebration, President, na muli nyo po masasaksihan, maminamahal, na mga papuring awit, President, mga malumhanin awitin at mga masayang awitin, President. Mauna po yung mga masayang awitin, President, na dito maminamahal sa ating pagpupuri ay ating pong inimbita ng pinakamalapay sa presensya ng ating pinakamalapay Jesus at siyang bawag nagpapalakas sa ating pananampalataya natin sa malapay Jesus. President, as ang papatuloy po gawain, maminamahal, masaksin nyo rin po, President, ang mga pinagpalang beloved kapatiran, maminamay na mapipili na maghahayag, President, na kanilang mga buhay patotoo kung paano po kumilos ang ating malapas kailang buhay, nagbagong kailang buhay, pinagaling sa malubhang karamdaman dito sa bigat ng problema, sa portion po ng pagpapatotoo. Diyan nyo po maririnig yan, President. As ang papatuloy po gawain na rin po maminamahal ang pinagpalang mga awit sa ating malapay si President, sa banal ubasan ng ating malapay si President, simula sa ating beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singers choir, beloved finest choir, na muli natin dadamahin ang pinakamalapit sa presensya ng ating pinakamalapay si President. As ang papatuloy gawain maminamahal, kaya rin po maminamahal ang pinagpalang mga ngaral maminamahal na magpapaliwanag po patungkol po sa pagbibigay sa bahagi at handog, President, na dito sinusubok ang bawat isa sa atin ang kung gaano tayo katapat ang ating pag-ibig natin sa mga President, sa ating pagkakaloob na kasampung bahagi at handog, President, na dito maminamahal tayo pinagpapala ng treble blessing, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. President, sa papatuloy mo gawain maminamahal, masaksi rin po maminamahal ang huli ang banal na gawain, maminamahal yung balang yugto ng balang gawain, President, yung pangangaral ba ng salita. Sabi nga ibang lingkod mayroon tayo literally kumakain ng pagkain na kapag papapasog lumalakas ang ating physical pangangatuan, kinakailangan din po, President, ay narin mabigay tayo kumain maminamahal ng salita ng Diyos. Ang pagkain salita ng Diyos maminamahal, yung paglalagana, pagsasagawa ng banal na kalooban niya, hindi lamang po dito sa ating chapel, sa ating pastoral house, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan. President, dala-dala po natin yan maminamahal, na rin man, President, pinamumuhay po natin ang salita ng Diyos, President, na nandun maminamahal, ito po yung pagkain spiritual, President. Palakpakan po natin ating malapad. Sabi pa ng ating malapad, President, na wag daw natin pabayaan natin pagkakatipo na kagaya ng ugaling ba? Hindi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung kayo mamalas na malapit ng araw. President, yung araw na kinaasam-asam ng lahat, maminamahal, yung pagbabalik ng ating pinakamamalapay si President. Kaya na rin maminamahal tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala, maminamahal, na rin maminamahal, President, na bagamat napakasungit ng panahon, ngunit ang gabay at matubay pag-iingat lagi ng ating malapos ay laging sumasa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay si President. Kaya sa mga oras na maminamahal, hindi ko rin masyadong kapahabaan, maminamahal, ang papaliwanag po sa ating pag-MC, President, tayo po maminamahal, magkaisa na maminamahal,
upang kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating ng malahati ng ating malabas sa kanyang banal gawain. Praise God. Ay ganoon din po sa lahat ng mga beloved kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi lang po dito sa ating lugar, maging sa ibang bansa, praise God, na rin nagsasagawa ng general service sa mga oras do, maminamahal. Sila rin po maminamahal ipag-ingatan, lalo ng mga kapatiran po natin naglalakbay na manggagaling pa ng malalayang lugar. Praise God. Sa mga oras do, maminamahal, iniling po sa lahat ng mga narito na. Kaya po magkaisa na manalangin upang gabay at matubay ay laging sumasa atin ang gabay at patubay ng ating pinakamamalapay sa Praise God. Sa kamor sa may mga Praise God, tayo maminaw tumayo, maminaw ang iba'y lumuhod ng Praise God at magtaas tayo ng dalawang kabilang tandang pagsuko sa ating pinakamanalangin tayo ng time sa Lord Praise God. Hallelujah. Dakila pagpalapon naman, Diyos, ang Praise God, nagpupuri, nagpapasalamat sa mga sa halya. Sa malhating pagdating na yung mga kapatiran na pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay at pinarating malhati sa balgawain. Maraming salamat po, malapay Jesus. At narito kami ngayon sa balaharapan, sama-sama, nagkatimbun-timbun na rin, nagpapakumbahoy, nagkabagkapataran sa pagkulang pagkakamali sa kami nakasumpuan ng bolso, nagkulang nagkasala, patawarin mo kami, malapay, sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa cross ng Calvary. Minsan pa dinalayan po sa pangkalat ng panalangin at bungat panalangin po namin kagalang-galang balis ng pasuruli sa bida. Malapay, Jesus, langis po ang bawag itong balgawan sa simulan sa pag-MC, panigpiri, pag-awit ng madyo, palasong solemn song, na rin ibuhos ang pinakawan ng isang balapres sa galitaan dito, kalakasan po sa paglilingkod sa iyo. Na rin po, langis mo rin po ang mga pinagpalang na mapipili na maghayag na malapay sa ng kanyang mga buhay pantotoo, paano ka kumilos ka ng buhay, nagbago ka ng buhay, pinagaling sa mulubang magkaramdaman, nilutas ang bigat problema at sa oras na ito, sila'y kinakahabagan mo na, binibiyaan na rin halina, pinagpapala na ang iyong mga anak, malapay na rin sa kanilang may papatuto, malapay sa iyong harapan na rin halina, i-anoint mo upang sa lahat ng pakinig, lalo sa mga sa mga na rin halina na mga kapatiran na rin halina nanood po ng live broadcast, siyempre siya na idinaragdag mo, sila rin po yung makumberde na mga baguhan, presket na rin kung mayroon pong mga banal na gawain malapit sa sila, dumuron pa sila yung makapili sa paglilingkod sa iyo. Na rin lang isang malapit sa halila ang mga pinagpalang mga awit simula sa Beloved Adult Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Seniors, Beloved Finest Choir, lahat ng kanilang papuring awit ialis sa iyo. Anoint mo pag muling dalhin ng matamis sa balapres sa aming galitan. Na rin lang isang rin po ang pinagpalang mga ngaral na rin papaliwanag po patungkol po sa pagbigay na dito po sinusubok mo ang bawat pag-ibig po namin malapas sa iyo, malapas sa na rin halila na pinangako mo rin po ang trap of blessing, lalo dikit ang pagpalang spiritual lang sa iyo po malapas sa halila ang huling itong balgaw yung pangangaral balsilita gumabay ng mensahe na may pag-aaralan halila sa hapon na yun, sa bawat ikatatag na bawat mananampalataya. So sama mo kami malapas sa balgawain sa simulain ka sa matapos tagal yung kalakasan, kagalakan na nagbumula sa iyo at kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa balgawain. Ganito po sa ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa na rin nagsasagawa ng general service sa mga oras to, lalo sa mga kapatiran po namin naglalakbay, magagaling pa ng malalayang lugar, pakaingatan po ng Baselya at sama-sama pong sinasaway lahat ang urigaw na kaaway hadlang sa pagdalunan ang mga kapatiran sa unat pangkalatan panalangin sa buhat panalangin namin kagalang-galang balangis na pasuruli sa bidaban nyo. Kasal! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa oras namin mahal, tayo muling magburi sa ating pinakamalapis, praise God, hallelujah. As we got a male spirit, work within us. As we got a male, we glorify your name. Knowing where that my heart begin to worship, will be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we got a male spirit work within us. As we got a male, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord
never ceases. His mercy's never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaluy pagpapalain ang mga buhay namin. Lord, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang pa ng buong Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang pa ng buong Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kasiyahan, at ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na kasama, tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay ko ngayon. Kaliling sa kadiliman ng puno ng hirap pangdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan, nagkatotohanan, sa piling di mo walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay maglipat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nandaan si Kristo'y kapilis, Lord, halin. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kasiyahan, at ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon.
Kung kay ganda ng umaga, kung si Kristo na iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman ng puro ng hirap pangdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natapa ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling niya may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating. May umaga pa rin darating. Nang si Kristo'y kapiling. Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling niya may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y murang-mura ng hula. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating. May umaga pa rin darating. Nang si Kristo kapiling. Kung sa aking kahinaan, kung palakasin mong tulad, puso'y may kapayapaan. Pag ikaw laging kakbahan. Oh, Jesus, dinadalangin ko, dinadalangin ko, Jesus, sa iyo'y hilapin mo. Ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pang nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Hiwanan doon sa hirap, uuwi sa bayan Manilang. Oh, Jesus, dinadalangin ko, glotagan hallelujah, sa iyo'y hilapin mo. Ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk, let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with me. Crowded Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. True, this word of thought sense there. If I fool, Lord, who cares? Who would be my burden share? None but thee, my Lord, none but thee.
just closer while waiting. Regretted cheaters in my flame. Today, we walking close to Him. Let it be, by the Lord, let it be, Lord, hallelujah. When my feeble life is so, time for me will be no more. Guide me gently, safely on to Thy kingdom shore, to that shore. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Sipan ay laging litong-lito. Diyos, Ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalangkaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang. Buhay ko'y dahil pinagundang tundahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang. Buhay ko'y dati di na kunyang kundahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayong tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamanas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang. Buhay ko'y dati binago niyang tundahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang. Buhay ko'y dati binago niyang tundahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness
His better love, while Him shall praise thee. That's where I bless thee. The loving kindness, His better love. I'll lift my hands up unto Thy name. I'll lift my hands up unto Thy name. All Him shall praise thee. That's where I bless thee. I'll lift my hands up unto Thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. How to sick go past me, and the world is how go on. Is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Glory to God, hallelujah. Jesus is the joy of living, it's everything to me. How the sick go past me, and the world is how go on. He is the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He won't alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me so. Those storm clouds hurricane the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a people pray, such a people pray. I can count on Him to the very end. The storm cloud hurricane the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, walking in sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sin, I have been sweet and saved my weary soul, and thought but Jesus came to in by His grace time. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. Oh, once I was lost and sin,
I have the peace within. Save my brave soul. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Whoa, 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 how it's different. Whoa, so different now. How it's different now. Since my soul, it's different now. But blood I'm whole. Said and him would me, oh, oh, oh. But Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand on the rain. Lead your wonderful hands on the rain. Lord, you for the fountain, raise and to mountain, by the Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. The Lord, you for the mountain, raise and to mountain, by the Lord, keep your mighty hand on me. Lord, hallelujah. You that's the clouds, made the rain, from the rain you made and see, from the sea for the clouds, give us a light fountain. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the cloud, made the rain, from the rain you made and sea, from the sea for the clouds to keep us light down on feet. You have the earth and the sky in your battle. Oh, please keep your precious hand on me. Because to love the world that He gave peace and those you ever will believe in Him. But you not perish, everlasting, everlasting love. Because to love the world that He gave peace and those you ever will believe in Him. But you not perish, but have everlasting, everlasting love. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be dancer, battle boy. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be dancer, battle boy. Learn to be that servant of Learn to be that servant of and to the old Lord who will leave all my soul, and to the old Lord who will leave all my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and any swine over me. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah.
Get in another way. Don't be ashamed. Get in another way. Don't be ashamed. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let any strife over me. So hallelujah. Show me the ways, so Lord. Teach me Thy paths, so Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let any strife over me. Remember that sins of my youth. Remember that sins of my youth. Yes, oh my God, trust in Thee. Let me not be ashamed, let any strife over me. Magmula na makilala ka, ang buhay ko anong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang gantis, Lord, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mong Lord at hallelujah, patutuan sa dakilang pag-ibig mo. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang santulan ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang santulan ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Bilang ganti, glory to hallelujah, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mong patutuan sa dakilang pag-ibig mo. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang santulan ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin
at sa tulad ko. Hinako ko ang mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong hinagon. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang bagsak ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan po. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan pa man. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisang laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, bisa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa pinaglugat. Hallelujah! Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabadya. Di naghinginan, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap bumawi sa Diyos natin Ama sa langit. Tinipon niya tayo magkakapatid, upang magsama-sama at halin. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, bisa'y wala ng pera, di ba't laging masaya?
Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Kung napakaligaya at kahanga-hanga, tayo'y nagbabatian. Di nagkikita ang iwasan ng kapwa, kundi nagmamahalan. Kay sarap magturi, kay sarap pumawit sa Diyos natin Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid upang magsama-sama. Kung napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging masaya sa tuwina. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin ko'y bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumana. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong pinawis, Lord, hallelujah. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, yes, Lord, hallelujah, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ko'y naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong binawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't pa'y ipamamahal sa'yo. Mang isang pagsubok
ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himbalan. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon kang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka na matakot kung ito may manghiyahi. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang isang himbalan. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyan papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ng iyong kasama. Pag-iingat di ay bayat may ipamamala sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pag siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang isang himbalan. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyan papawin sa'yo. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo. Hindi bigo ang katulad ko, ito ang may gaganti ko. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Tumatay ka rin sa lato, ito ang may gaganti ko. Ang araw ay napagkalapit na, at kami yung kukunin na. At amin ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Tumatay ka rin sa sala ko, ito ang pagkakanti ko. Salamat po Panginoon ko sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Hindi bigo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Tumatay ka rin sa lago, ano ang may gaganti ko. May galang, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay naglalaho, may hawing siya sa pagpupuri para sa Diyos natin. Ng puso pinagpalang niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan,
handog niya kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya nag-awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasamba ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ang kakailangan mo'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, pangalan ko'y dadakilain. Wala na sa'yo may hahampi, awit ko iyong dinggin. Lahit ang aking kadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Ang siyo'y sumasa, lahit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Ang siyo'y sumasa, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas ang puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Tayo'y Kanyang nilang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka at may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Tayo'y Kanyang nilalang upang purihin siya. Happy, happy, happy is Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy that Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believe in His word, I believe in. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy that Lord. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm
blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to keep a new life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how will you see Son? Blessed, I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. Look at that, hallelujah. I'm blessed, and I know that I am, promise me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, you're blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, and let's see wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, we're blessed, we're blessed. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magkagawa ng mag-isa, at tayo'y magsama-sama, iyong sinani ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, who is the coming King? For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have to be victory. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me home. In the name of the Lord Jesus, we have to be victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm Jesus, be victory, glory, glory. Hallelujah, his song, and I won't be. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, no my power, and by my spirit send the Lord. It's not my mind, no my power, and by my spirit send the Lord. To this mountain shivering, this mountain shivering, to this mountain shivering, and by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord.
He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y laya, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y laya, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang magbuhi, tinuro ang umawit, tinuro ang umibig. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost abide, giving me life, giving me life, giving. Let's the Holy Ghost abide, giving me life. Jesus, give me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Mommy is sad. Mommy is sad. Mommy, it's all over me. Mommy is sad. Jesus, mommy is sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, mommy, my soul. You see me shout, would Jesus save me home? Some people at the side, Jesus save my soul. There's something about me, yes, mommy, my soul. You sing and shout, would Jesus save me home? Some people at the side, Jesus save my soul. There's something about me, yes, mommy, my soul. You sing and shout, would Jesus save me home? Some people at the side, Jesus save my soul. There's something about me, my soul. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless His soul. Linim palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalak na sabi ng praise the Lord. And praise God. At ito po sa minamahal ang mga puring musayang awitin sa ating pinakamamalapis. Praise God. Ito po idadako na sa ating mga malumanay awitin. Praise God. Ito po idadalhin po nagbilbad elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa aking beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. At bago tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po muna ay sama-sama muling manalangin. Dumulog sa trono ng biyaya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat Malapinoon sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat Malapinoon sa dakilang pagkakataon pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisi
pagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga nagawa, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, mga bagay na hindi po kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kabagan mo pang bawat isa malapinoon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong manglingkod malapinoon, maging mga espesyal na papuring awitin na aming iaalay sa iyo malapinoon. Hallelujah. Aming patuloy na sinasamo sa iyo malapinoon. Mabag ka sa bawat sa amin, na yung ibus yung matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, malapinoon. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. To the earned prayer of our dear beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Radalmeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo, ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y nadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo.
dadako sa bahay na langinan ko upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulugan mo. Ako'y nadako sa bahay dalanginan mo upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y nanako sa bahay na langinan mo upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Sa'yo ako ang lalapit, dadamhin ang iyong pag-ibig, susundin ko ang iyong nais, mukha mo ang siyang ibig. Diyos ng langit at lupa, sa yakap mo'y umaasa. Pag-ibig mong di magmamaling, tunay kang kamangha-mangha. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo saan kang magtutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay pang nilingkuran, sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo tanging sandigan ko. Pusong tapat sa aking likhain, krus mo ang tanging yayakapin at susundin.
sa'yo ako ay lalapit. Dadamhin ang iyong pag-ibig. Susundin ko ang iyong nais. Mukha mo ang siyang ibig. Diyos ng langit at lupa, sa yakap mo'y umaasa. Pag-ibig mong di nagmamaliw, tunay kang kamangha-mangha. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo, saan ka man tutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay maglilingkuran, sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo tanging sandigan ko. Pusong tapat sa aking likhain, ang tanging yayakapin. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo, saan ka man tutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, habang buhay maglilingkuran. Bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo ang isa't pusong tapat sa aking kain. Krus mo ang tanging yayakapin. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo, naghaman ko. Hallelujah! Sasama sa'yo, saan ka man tutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay maglilingkuran, sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo ang sandigan ko. Pusong tapat sa aking likhain,
standing in awe of your grace. Sitting my feet in your way, entering into your presence, to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for eternity. My eyes set on you, in this race that I run. No longer my way, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I follow you. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for eternity. My eyes set on you, in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I follow you. I follow you. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa iyo, saan ka matutungo? Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay ang nilikuran. Sa bawat araw na harapin ko, pagmamahal mo tanging sandigan ko. Pusong tapat sa aking likhain, Diyos mo ang tanging yayakapin at susundin. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo, ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali,
sa iyo. Ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan. Aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan. Aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay marangasan mo. Pag-ibig mo'y aming nadarama. Ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay. At ang pangako mo'y kalakasan. Sa nakitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y pumapalit
sa bawat oras at araw. Ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama. Ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat nagliwanag, pag-asa'y naghihintay, at ang pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang magsamba, presensya mo'y bumababa sa aming laging mananahan. Tuwing na sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, at ang pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa aming laging mananahan. Tuwing na walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso ang kaluluwa, iaalay sa'yo wakas na pagsamba. Habang apoy may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan,
walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong banalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad.
wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo, wala kang katulad. Wala nang kapantay sa'yo, ikaw ang Diyos noon pa man, kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan kulang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan kulang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang mo, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas aking kamay at panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay,
problema at paghihirap, sakit kumakawan. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay at panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. At bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay. Problema at paghihirap, sakit kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, panghahawakan ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik.
ko kailangan kita, aking Panginoon. Sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan, bago ikaw ang laging kaakbay. Oh Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo, buhay ko pag nagawa ka, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. Oh Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo, nang ako ay malayo pa sa'yo. Di ka lang kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking nanagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, tinago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Kay Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo ka man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig
magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, tiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako lubos na iyong binago. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang kailabit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsabuko, O Jesus, sa'yo yun to'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong binahal, kaya't nangawin ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O kay sarap pumawit, awiting makalangit, puso ko'y humihindang sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang hell sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatiin, na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umihindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ng ligaya sa'yo'y hatiin, na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng bundok
magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. O kabiguan man, sa buhay sa akin ay nawalan, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap na magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat. Ngunit kitang langit, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside.
It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinapataas na pagbuburi, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulot na po natin, beloved ordained preacher, kay Bubuinir, ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Gold Estrada Almeda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kailang beloved children. Sa buong hanggan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Gold Estrada Almeda. Ako rin po ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher kay Bubuinir. At ganoon din po sa kanilang mahal na anak kay Ate Binzer. Sa ating mga beloved elders, natin pong kapiling po ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na tayo, grabing pagpapala ng dakilang Diyos sa atin, hallelujah, na minsan ang pamuli tayo pinagkatipon upang sama-sama nating purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating dakilang Diyos. Tunay napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ay isang grabing pagpapala na nagmumula sa dakilang Diyos. At mga minamahal, tayo po idadako na po minamahal sa hallelujah, sa paghahayag ng mga buhay na patotoo. Hallelujah, na kung saan ito yung mga personal experience ng bawat Kristiyano, na kung saan minamahal, dati minamahal, talagang nandun sa magulong buhay, nandun minamahal sa miserableng buhay. Hallelujah. Nandun minamahal na punong-puno ng karamdaman, grabing kirot ang nararamdaman. Nandun minamahal na talagang nandun ang grabing bisyo, alipin ng bisyo na talagang sangkatutak na bisyo minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, hallelujah, nung kaya tayo kinahabagan ng dakilang Diyos, hallelujah, dinala sa ministeryong ito upang tunay na lubos na pagpalain, hallelujah. Talagang nandun ng 100% nakaginawa na binigay ng dakilang Diyos at grabing pagpapala at grabing pagkalinga ng dakilang Diyos. At sa patuloy na paglilingkod, minamahal, hallelujah, grabing pag-iingat ng Diyos sa araw-araw, minamahal, hallelujah, sa mga pagpapala, araw-araw talagang nag-uumapaw, siksik, liglig ang pagpapala sa lahat ng mga Kristiyano, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal ang pangako ng Diyos ay talagang hindi nagkulang kailaman. Sabi ng dakilang Diyos, hallelujah, hindi kita iiwanan ni pababayaan man, hallelujah. Tunay ang pangako ng Diyos, hallelujah, na palaging pumapatnubay sa atin, minamahal, na talagang kailanman hindi siya nagkulang, minamahal. At para po sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved webcast viewers, hallelujah, ito yung paghahayag ng mga buhay na patotoo ng mga pinagpalang Kristiyano. Yan po ay hindi scripted, yan po ay hindi drama, minamahal. Yan ay ginagawa ng mga Kristiyano upang pasalamatan ang buhay na Diyos. Hallelujah, sa lahat ng ginawang kamangha-mangha sa bawat buhay ng Kristiyano, minamahal, hallelujah. Sapagkat tunay, minamahal, walang maiganti ang Kristiyano, hallelujah. Walang maibigay na kahit anumang mahalaga sa buong daigdig na to
kundi ang tanging taus-pusong pagpapasalamat lamang sa dakilang Diyos, sapagkat ang langit at lupa ay pag-aari ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na bisita, sa mga beloved viewers, maaaring hindi kayo ganong maniwala minamahal sa inyong mapapakinggan, sapagkat tunay minamahal talagang halos hindi ka panipaniwala minamahal, hallelujah, dahil ang mga kalamihan, nag-aantay na lamang ng kamatayan, mga tinaningan ng buhay, mga cancer, hallelujah, na talagang nandun minamahal, talagang wala nang kagalingan sa gamot minamahal, hallelujah. Ngunit minamahal nung patuloy naglingkod, nagtiwala sa Diyos, hallelujah, tunay na sa dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Panginoon ay walang imposible minamahal. Lahat ay nakamta ng kagalingan sa ating mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Naggrabe ng kagalingan at maging mga bisyo, nandun minamahal talagang grabe minamahal. Talagang tunay wala imposible sa ating dakilang Diyos. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, patuloy po kayong manood at makinig lamang minamahal. Hallelujah. At pumalakpak sa kabutihan ng Diyos. Hallelujah. Ating purihin ang pinakamamahal na Panginoon. At maaring kasing hawig ng inyong sitwasyon ang meron kayo ngayon sa mga magpapatotoo minamahal, upang alam nyo na po kung anong inyong gagawin minamahal. Tandaan natin, tayo magtiwala sa Diyos, sa ating Diyos sa pinaglilingkuran, walang imposible. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, ating pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na pato at ating mga minamahal na kapatid na tunay na pinagpala. Una po ang ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. Amen, praise the Lord. Sundan po ng ating beloved sister Nida Bakuyag. At sumunod po, pangatlo po ang ating beloved brother Tadal Tawaran. Ang pangapat po ang ating beloved sister Corazon Soto. At ang panglima po ang ating beloved brother Andronico Gautani. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Nelly Ann Bautista. Sila po ang anim na papapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong formal na umpisa ng mga pagbabahaging ito. Atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. Sundan po ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapabot ng dobling pagrespeto at paggalang sa ating beloved parents in the Lord. Atin din pong inaalala ang kanilang mga gininto ang aral at turo na iniwan ng ating beloved and honorable Pastor Wilstrad Almeida, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Buwinir, at sa kanila pong mahal na anak, Ate Baisnier, at ganon din po sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Siyan makaindako naroon ngayon mga minamahal. Praise the Lord. At sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po mga minamahal ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to Hallelujah. God. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan ako ng pagkakataon upang pasalamatan siya sa mga kamangha-manghang ginawa sa aking buhay, mga minamahal. Sariwain ko lamang po, mga minamahal, last 2021, mga minamahal, noong panahon ng COVID-19, na ang inyong abang lingkod na hindi rin ako na-exempted, mga minamahal, sa malubhang karamdaman na yun, mga minamahal. Diyan po sa dako ng Barangay Balaya, mga minamahal, ako po ang panglimang tinamaan ng malubhang karamdaman na yan, mga minamahal. Hindi namin ina-expect, mga minamahal, na nag-positive ako sa COVID dahil ngunit umabot ako ng 9 na araw, 9 na gabi doon sa aming tahanan, mga minamahal, na humantong talaga, mga minamahal, na grabe na po, grabe na ang pangayayat ko, mga minamahal, dahil wala akong panlasa at
wala akong pangamoy, mga minamahal. At kaya sabi ko sa aking beloved wife, dahil kami lang naiwan sa aming bahay, dahil yung aming beloved son ay nasa Manila, mga minamahal, nagtatrabaho. Sabi ko sa aking beloved wife, ibaba mo na yung aking higaan sa ating sala dahil hindi ko na kaya. At ikaw lang magsuot ng dubling face mask dahil hindi ko na kaya. Hirap na ako sa aking paghinga dahil habol-habol ko na po, mga minamahal, yung aking hininga. At doon sa aming barangay, mga minamahal, nariyan na, hallelujah, tinatago na yung beloved wife, yung apat na nauna sa akin, mga minamahal, na isa-isa na binawian ang buhay, mga minamahal. Kung tutuusin, hallelujah, kung sa financial, dihado ako, mga minamahal, dahil wala akong ganun kalaking financial, di tulad sa kanila na nakonfine na sila sa ospital, mga minamahal. Umabot na ang gastos ng milyon mahigit, kulang milyon, mga minamahal. Ngunit, walang magagawa ang pera, mga minamahal. Doon ko napatunayan noong panahon na yun, mga minamahal. Walang magawa ang pera kahit marami kang pera, hallelujah. Kung walang Diyos na nag-iingat sa iyo, hallelujah. Praise the Lord. Ang iyo bang lingkod, mga minamahal? Hallelujah, noong panahon na yun, dahil talagang sumuko na ako. Kaya sabi ng labuas na aking beloved wife, mas nakakabuti siguro ko yung dalhin ka namin sa ospital. Ang sabi ko, ayaw ko. Dahil natatakot din ako, mga minamahal, dahil noong panahon na yon, kahit na may sinat ka, mayroon kang ubo, positive ka na kaagad sa COVID. Kaya sabi ko, huwag niyo akong dalhin sa ospital. Ngunit sabi nila, kuya, kailangan mapacheck up ka namin dahil grabe din po ang dengue sa panahon na yun, mga minamahal. Kaya madalit sabi, dinala nila ako, mga minamahal, sa ospital. At pagdating doon sa ospital, hallelujah, doon napatunayan, mga minamahal, na nag-positive na pala ako sa dengue, sa COVID-19, mga minamahal, dahil yung aking nilagyan ako na oximeter, mga minamahal, sa aking daliri. Ito, mga minamahal, ang reading na lang ay 7880, mga minamahal. Kaya yung mga nurse na nandoon sa information, para sila nakakita ng multo nung nalaman na gano'n na lang kababa yung aking oxygen, mga minamahal. Nagtakbuhan sila. Kaya yung doktor na nag-assist sa akin, yun na ang nag-assist na sa akin, mga minamahal. Siya na ang kasakasama ko. Hallelujah. Kaya sabi sa akin ng doktor, paano ito, kuya? Positive kayo sa COVID. Ngayon kung bigyan ko kayo ng referral dalhin sa Region 1, baka doon pa lang sa waiting area, mabawian na kayo ng buhay dahil hindi naman kayo bigyan ng gamot doon na ultimatum. Kaya sabi ko, Dok, ayaw ko, Dok, dahil wala rin akong pera, Dok, tsaka basta ayaw ko. Sabi niya, kuya, kung dito ka naman magpa-confine, kailangan maghanda ka ng mga 500 to 700,000. Sabi ko, Dok, wala akong ganong kalaking pera. Kaya sabi niya sa akin, kuya, grabe na po ito, kuya. Kaya sabi ko, Dok, bahala na, mahal na Panginoon. Madalit sabi, umuwi ako sa aming tahanan, mga minamahal. Hallelujah. At pagdating doon, tumawag aking beloved wife dito sa ating pastoral. Ako, basta sabi ko sa aking beloved wife, dahil noong panahon na yon, pag nagka-COVID ka, talagang malaking tsansa na ikaw ay mawala. Dahil yung hipag ko doon sa Cabiao, Nueva Ecija, mga minamahal, pinasok sa hospital ng Miyerkules ng gabi, Huwebes, kinabukasan ng hating gabi, abo na po, mga minamahal. Kaya nakita ko yung aking loved ones na nandyan, umiiyak, tinatago nila sa akin, mga minamahal, pero ako, nanampalataya ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kung Praise the kukunin Lord, ko man ako, hallelujah. mahal na Panginoon, wala akong magagawa dahil ikaw ang may-ari, hallelujah, sa aking buhay. Ikaw ang may likha sa akin, mahal na Panginoon. Kaya tumawag dito sa pastoral yung aking beloved wife. Sinasabi yung nangyari sa akin, mga minamahal. Kaya nariyan, mga minamahal, wala akong maraming pera, ngunit ako na may umaasa, hallelujah, na maraming nananalangin sa akin. Dito kasama ako sa panalangin, Praise the Lord, hallelujah. araw at gabi, mga minamahal, hallelujah.
Araw-araw ako pinapaluap nila, hallelujah, sa ating mga beloved pastoral workers kung anong nang kalagayan ko. Hallelujah. Ngunit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, amen. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal ng mga panahon na yon, hallelujah, dahil sa sobra ko pong mahiyain, hindi ako marunong kumanta, mga minamahal. Hallelujah. Tinataguan ko, mga minamahal. Hallelujah. Naging adult choir ako, hallelujah, dito. Ngunit nagawa ko pang pumunta sa Mindanao, mga minamahal. Dahil nahihiya nga ako sa aking obligasyon, mga minamahal, bilang mga awit. Ngunit talagang totoo ang Diyos na pinaglilingkuran natin, mga minamahal. Kahit anong gagawin mong tago, kapag ikaw ay pinili, mga minamahal, wala kang magagawa. Diyos pa rin, hallelujah, ang hallelujah, nananalo sa lahat. Amen. Praise the Ganun Lord. kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, ng mga panahon na yun. Sabi ko sa aking beloved wife, nung pang-siyam na gabi ko sa aming tahanan, na ilipat mo yung aking higaan dyan sa sala, baka ako ay kukunin na ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hindi na kayo mahirapan na maglabas sa kwarto. Hallelujah, sa aking katawan. Hallelujah, nung panahon na yun, mga minamahal, hallelujah, nandilim na yung aking paningin, yung lahat ng ilaw namin sa aming tahanan para na lang kalakas, hallelujah, sa liwanag ng alitap-tap, mga minamahal. Eh, sabi ko sa aking beloved wife, anong nangyari sa ating mga ilaw? Bakit, hallelujah, sabay-sabay silang nangasira? Umiiyak yung aking beloved wife na nagsasabi, baka mahina lang ang supply ng kuryente. Ngunit, mga minamahal, nung panahon na yon, hallelujah, hinalik na ako ng aking beloved wife dahil sabi ko, kung anong mangyari sa akin, huwag niyong tingnan. Magpatuloy kayong maglingkod sa ating Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoon Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kahit na hirap na ako, mga minamahal, nung panahon na yon. Ngunit sabi ng ating, hallelujah, mahal na pastor, hindi lang tayo magpasalamat, hallelujah, sa, hallelujah, kasaganaan. Pagdating sa kalungkutan, kailangan, mga minamahal, hallelujah, magpasalamat din tayo sa ating Amen. Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kahit na naghihingalon ako nung panahon na yun, mga minamahal, hallelujah, pinupuri ko pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus habang inaawit ko yung walang hanggang pasasalamat sa iyo, mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nariyan yung nandilim na yung aking paningin, hallelujah. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nung panahon na yon, hallelujah, kung saan papaling itong aking ulo, hallelujah, sa aking higaan. Nariyan, mga minamahal, hallelujah, biglang may, hallelujah, liwanag na kasing laki na itlog ng manok, mga minamahal, hallelujah, na kung saan, hallelujah, yung aking ulo doon ako sinusundan ng liwanag na yung grabing liwanag, mga minamahal. Kaya patuloy akong umaawit, hallelujah, walang hanggang pasasalamat sa iyo, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Napakahina na po ng aking boses. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, pinatulog ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At kinabukasan, hallelujah, ginising niya ako alas 5 ng umaga, mga minamahal, hallelujah, na binalik niya yung normal ko pong paghinga, hallelujah, hallelujah, glory to God. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo Hallelujah. po, hallelujah, sa aming 5 dyan sa Barangay Balaya, mga minamahal, yung 4, hallelujah, gumastos na napakalaking halaga. Ngunit ang iyo abang lingkod, umaasa lang ako, hallelujah, sa tulong at habag na ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Umaasa ako sa panalangin ng ating mga beloved pastoral workers, sa bungat panalangin ng ating mahal na Pastor Estrada Almeida, hallelujah. Sa aming 4, ako na taga Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, ay buhay, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At ito ako, hallelujah, nakatayo sa inyong harapan. Nagpapatunay, mga minamahal, hallelujah, na ang Diyos sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Siya ay great Hallelujah. provider, great physician, mga minamahal, hallelujah. Kaya nararapat lang na, hallelujah, pasalamatan natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, amen. Hallelujah. Glory to God. At labis ko po pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal,
at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Praise the Lord. Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jun Amaros, pinagpalang buhay na patudungan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran na talagang tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Hallelujah. Tandaan natin, minamahal, grabe minamahal, patuloy na paglilingkod, grabe na minamahal. Halos talagang grabe ang mga karamdaman na yun, talagang maraming pinatayan na karamdaman minamahal. Ngunit talagang kung tayo patuloy magtitiwala sa ating dakilang Diyos, tandaan po natin sa ating mga minamahal na bisita, walang ibang manggagamot po dito, walang ibang nagpapagaling dito, kundi ang ating Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo po ito mayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong nagnalabis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin po natin, beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
aking naranasan. Puno man ang luha, pagkat wala naranas mo na hindi pa dinanas ng lahat ng taong tapat ang Diyos sa Kanyang pangako, sa pagdating ng pagtubo, lakas niya isa sa'yo. Hallelujah! Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kaibigan man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kaliliman, lakas niya'y sasayo kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa Kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sasayo. Hallelujah! Sa aking paglaan, sa landas ng buhay, ay aming pagsubok ang aking naranasan. Kahit kay lungkot man ng iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha. Praise the Lord! Pagkat wala ng pagsubok na dinanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa Kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sasayo. Hallelujah! Sana'y isipin na hindi mo na kaya, kahit kaibigan man ng iyong dinadala. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah! Lipos ng kariliman, lakas niya isa sa'yo kung tatawagin mo siya. Lord! Hallelujah! Pagkat wala ng pagsubok na dinanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa Kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa sayo. Wala
pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa Kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa Kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Tunay ang pangako ng Diyos na talagang tayo hindi iiwanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan muli natin ang dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patuto. At atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Tadel Tawaran. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Dubling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Hesus, at lagi natin inaalala mga turo at aral ng ating kagalang-galang na Pastor Valdez Almeda, at sa ating beloved assistant pastor Lina si Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family, sa lahat po ng mga beloved preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran na magandang tanghali na po. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil isa rin po ako na kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus upang mapabilang po sa gawain ito po, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, dati po mga minamahal talagang nagsana. Hindi rin talaga ako naniniwala sa ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin. Nandiyan yung napakatigas ang aking puso po, mga minamahal. Isang araw na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak, na siya pwedinapuan ng galis na grabe po, mga minamahal, mula sa kanyang ulo hanggang sa kanyang talampakan na wala ka nang mahahawakan po, puro galis na lamang po, mga minamahal. At talagang ito po, mga minamahal, ay grabe na po, mga minamahal. Dinala ko po ito sa doktor po, mga minamahal. Specialist ang doktor na po ang tumitingin po, mga minamahal, pero wala po kagalingan. Ito po yung pasamantalang kagalingan lamang po ang nagkanyang natamo. Ansan po, mga minamahal, sa paghahanap ko po ng kagalingan ng aking anak, ginawa ko na po lahat ang kaparaanan na tinuturo po sa akin. Ngunit bigo po ako, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil naalala ko po yung kapatiran po na walang sawang nagbahagi po sa akin na dito sa gawaing ito po, mga minamahal, anumang klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoon. Right, amen. Hallelujah, Praise the Lord. praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, sumama po ako, mga minamahal. Linggo yun, mga minamahal, bagamat yung time na yun po talagang, dahil tinatanggihan ko siya lagi,
Yung time na talagang gusto ko na po, mga minamahal. Ako po yung lumapit po, mga minamahal, dahil araw ng linggo po yun. Sumama po ako, sinubukan ko po sumama po ang araw na yun. Dito po sa dako po ng Marikina po ang banal na gawain, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, hindi pa po ako nakakarating doon po sa crowd po, mga minamahal. Naririnig ko pa lang yung awitan po, mga minamahal. Nagtataka ako, mga minamahal. Nung pagbungat ko po, mga minamahal, mga kapatiran po, mga minamahal, sabi ko, ang ganda naman dito, sabi ko. Nakita ko po yung mga choir na nakaputi, na para silang mga anghel. Nakaputi, halos nakaputi lahat po, mga minamahal, mahabang mga buhok. Alam niyo, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay dadali po sa crowd po, mga minamahal. Yung aking mga paa, sa pakiramdam ko po, hindi po ako sumasayan sa lupa. Hallelujah. Sa grabe pong kagalakan. Hallelujah. Alam niyo mo, mga minamahal. Andyan yung mga ganito pong patotoo po, mga minamahal. Nakinig po ako, mga minamahal. Talagang namang, lalo po akong namangha ng mga nagpapatotoo po, mga minamahal. Iba't ibang mga nagpapatotoo na sarit-saring mga ginawa ng mga Panginoong Hesus sa kanilang buhay. Hallelujah. Na sila po lahat ay pinagaling dito po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain ito po. Alam niyo po, mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain po, mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang Diyos at Hari ng buhay, tagapagligtas po, mga minamahal. At pagkatapos ng banal na gawain, hindi na po ako nagdalawang isip na tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo, mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo po, mga minamahal, dahil grabe pong kagalakan ang aking nararamdaman po, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, wala pa po ako isang buwan na dumadalo po ako 3 beses sa isang linggo. Alam niyo po, mga minamahal, wala na po ako ginagamit na gamot, wala lang ipinapait sa katawan ng aking anak. Pananampalataya lang po, mga minamahal. Doon nagtiwala sa malabay na Hesus. Doon napansin ko na lang po, mga minamahal, yung balat ng aking mahal kong anak. Ito po ay nilinis, pinagaling na po ng aking Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Alam niyo, mga minamahal, nandiyan na pagdaan ng panahon po, mga minamahal, nandiyan dumating po sa akin po, mga minamahal, noong 2004 po, mga minamahal. Ako po ay nakunan po, mga minamahal, na talagang nandiyan na nag-bleeding po ako ng 1 linggo po halos po, mga minamahal. Nandiyan na po na naramdaman ko na po ang aking nanghihina na po ang aking pisikal na pangatawan. Subalit, hallelujah, ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po naririnig ko po yung mga patotoo ng mga kapatiran na walang imposible sa mahal na Panginoon. Right, amen. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, ansan po, mga minamahal, nang ginawa ko lang po, mga minamahal, dumalo sa banal na gawain. Ansan nagtiwala, nagsisi, humingi ng habag sa mahal na Panginoong Hesus. Nabangaman yung pitos po, mga minamahal, ay bulok na po sa akin sa napupunan. Tunay at buhay ang ating Diyos sa gawain ito po. Right, amen. Praise the Lord. Dahil, alam niyo po, mga minamahal, hindi na po ako kailangan magpa-hospital, magparaspa po. Yung pong pitos na yan po, mga minamahal, ito po pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, lumipas ng ilang buwan po, mga minamahal. Sinubok na naman po ako sa aking pananampalataya, mga minamahal. Nagkasakit po ako buwan ng July po, mga minamahal. Na talagang halos 1 buwan po ako, mga minamahal, na nagkasakit. Na ansan na po, mga minamahal, na grabing upo po, mga minamahal. Na talagang halos wala ng tigil po ito, mga minamahal. At nanilaw na rin po ng aking katawan. Sobrang payat ko na po, mga minamahal, ng time na yun. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking beloved husband noon, hindi pa po siya nasa safe sa gawain ito po, mga minamahal. Inuusik niya po ako, mga minamahal. Magpa-doktor ka na, magpa-hospital ka na, sabi niya sa akin. Dahil tingnan mo yung katawan mo, sabi niya sa akin, at ang sabi niya, dinadala mo ako dyan sa inyong gawain. Pero bakit nagkasakit ka ng ganyan? Sabi ko, ano naman. Alam niyo po, sabi ko sa kanya, ipapakita sa iyo ng mahal na Panginoon kung gaano siya
kabuti, gaano siya mapaghimala. Sabi ko, dahil kahit ano sasabihin mo sa akin, hindi ako magpapadoktor, hindi ako magpapahospital. Ang Diyos ang magpapagaling sa akin. Sabi Amen. ko po, Praise the Lord. Hallelujah. yung time na yun po, mga minamahal, na talaga nansa na po, mga minamahal, na nakatutok na yung electric fan sa akin, mga minamahal, dahil ang pinapawis ko na po, mga minamahal, ay iba na po yung pawis ko po, mga minamahal. Talagang nanghihina na talaga ako. Alam yung mga minamahal, isang kapatiran na nagpunta sa aming bahay. Sabi niya sa akin, kapatid, sabi niya, magpa-check up ka na kasi iba na yung tingin ko sa'yo. Sabi niya po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ang sabi ko, hindi ako magpapadoktor, sabi ko. Antayin ko ang mahal na Panginoon na magpagaling sa akin. Sabi ko, kung mahal niyo ako, sabi ko, tumawag na lang po kayo ng manggagawa at ilihansa lang ako sa bahay. Sabi ko, dito sa bahay, sabi ko po, mga minamahal, nandiyan po, mga minamahal, na meron po silang tinawag na manggagawa po, mga minamahal, dito po sa pastoral po, mga minamahal, at pumunta sa aming bahay po, mga minamahal, at talagang nadatnan po ako, mga minamahal, na talagang nanghihina na po ako, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, nung nilihans po ako, mga minasabong at panalangin po ng ating mga Pastor Wilde Estrada Almeda, nandiyan na nakaramdam po ako ng unti-unti na po pinapalakas ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, nandiyan po, mga minamahal, na araw ng kinabukasan po, mga minamahal, araw ng Miyerkules po, mga minamahal. Nung Miyerkules na yun po, mga minamahal, talagang nandiyan na nanghihina pa rin po yung aking katawan. Subalit pinilit ko pong dumalo po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, hallelujah, napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Right, dahil amen. po, yung araw na yun, ng Miyerkules po yun, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, mag-aawit po, mga minamahal, yung mga Jesus Finest Generation Choir po, mga minamahal. Bigla po, mga minamahal, na nagtaas po ako ng aking kamay po, mga minamahal. May biglang pumasok sa aking katawan po, mga minamahal. Pinuspos po ako ng banal na Espiritu, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, nandiyan po, mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain po, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Talaga nandiyan na po, mga minamahal. Sabi ko po, mahal na Panginoon, sabi ko, o ano man ang aking pagkukulang, patawarin niyo po ako. Sabi ko po, mga minamahal. Dahil paisip niyo sa akin kung ano ang gagawin ko. Sabi ko, kung anong nais niyo, mahal na Panginoon. Sabi ko po, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, mag-aalay ako ng ayuno. Pagalingin niyo na po ako. Sabi ko po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain po, mga minamahal, no, ako pinagpaleas dito po sa harap po, mga minamahal. Instant po akong pinagaling ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, na para lang po akong nagdahilan lang po, mga minamahal. At ang pag-uwi ko ng bahay, nagtataka ngayon yung aking beloved husband dahil alam niya po na talagang nanghihina na po ako at talagang nandiyan na lagi ubo na po ako ng ubo na walang tigil. Pero alam niyo po, yung gabi na yun po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Yung aking ubo po, mga minamahal, ito po ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal. Lord, hallelujah, hallelujah. Gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa napakabuti niya, hallelujah, praise the Lord. At tunay po, mga minamahal, nung ako po'y nag-alay ng pag-aayuno po, mga minamahal, talagang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa bungat panalangin po ng ating mahal na Pastor Wilde Estrada Almeda, talagang alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, nandiyan po, mga minamahal, na ibinalik po ng ating pinakamamahal ang kalakasan ko po, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, Praise the hallelujah. Lord, hallelujah. Nandiyan din po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Nung aking anak po, mga minamahal, ng 2 taon pa lamang po, mahigit po, mga minamahal, yung buso ko pong anak po, mga minamahal. Siya po yung nakuryente po, mga minamahal, noon. Talagang live na kuryente po yung nahawakan niya po dahil weldingan po yun, mga minamahal. Alam niyo na rin po, mga minamahal, talagang hindi basta-basta rin po yan, mga minamahal. Isang batang paslit po, mga minamahal. Talagang
Kitang-kita po mga minamahal ng may-ari po ng weldingan na yung anak mo nakukuryente. Sabi niya po mga minamahal. Hallelujah. At paglingon ko nga po mga minamahal, dahil nasa tabi ko nga po mga minamahal, hindi ko po alam na nakasunod pala sa akin po mga minamahal sa likuran ko. At yung pong weldingan po, na doon pa po nakasaksak po mga minamahal. Kaya nung paghawak niya po mga minamahal, talagang karaka-raka po nangingisay na yung bata po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ng ating malapastor po mga minamahal, kung tayo nasa kagipitan po mga minamahal, sabi din lang po natin ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus name po mga minamahal. Yan lang po ang nasambit ko po mga minamahal, na napakalakas po mga minamahal. Nung kunin ko po yung bata po mga minamahal sa kuryente po mga minamahal, tunay na sa kahabagan ng malapay ng Jesus, nandyan po mga minamahal, pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, maging sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa aking mga anak na nandun nagtatrabaho sa Maynila. Pasalamat din po ako sa Panginoon sa papuprovide niya ng lahat ng aming mapangangailangan sa araw-araw. At ganyan din po, nagpapasalamat din po ako sa Panginoong Jesus na patuloy na ginagamit bilang mga awit sa kanyang, di man karapat-dapat po mga minamahal, ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na lubasan. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Salamat ay sa ating pinakamamahal na penis po lang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag, sa pinagpalang buhay na patutuloy ang tingnan namin mahal. Grabe magpala ang Diyos, hallelujah. Grabe mga kagalingan namin mahal. Tunay talaga minamahal ang mga himalang yan. Kung titignan talagang hindi ka panipaniwala, ngunit talagang tunay at totoo. Dahil ating Diyos ay Diyos na mapagpalang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At by the way po, mahal, welcome po sa ating mga beloved visitors sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Rodel Minor from Kalumbuyan, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. Ganon din sa papahumin ng mahal, ang ating beloved Brother John Paul Minor. Amen, praise the Lord. From Kalumbuyan pa rin mahal, San Carlos City, Pangasinan. Tayo pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. Tunay po minamahal at ang inyong pagdako po rito, yan po ay hindi disgrasya, yan ay grasya na nagmumula sa Diyos dahil mahal na mahal kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kaya lalo po sa ating mga minamahal na bisita, patuloy po kayong makinig minamahal. Ito ay grabe mga pagpapala na inyong mapapakinggan na nagbubuhat sa ating Diyos. At dito talagang tutubo ang inyong pananampalataya at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na pong binibigyan buong pagkakaroon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Tyrell Tawaran. And praise the Lord. At ating pong pinaghahandang ating beloved Children's Choir. Amen, praise the Lord po. Bago po ang lahat, ako'y nagbibigay ng pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, ay tanging sa ating pinakamalapit Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Pag-alaala din po, hallelujah, praise the Lord, sa mga iniwang aral sa atin ng ating kagalang-galang na mga pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, hallelujah, praise the Lord, maging sa ating assistant pastor, Lina Comon Almeda, hallelujah, praise the Lord. Pagbati din po sa buong Almeda family, hallelujah, praise the Lord. At mabati din ako sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nir, hallelujah, praise the Lord, sa kanilang mahal na anak, at Divine Snir, hallelujah, praise the Lord, sa ating elders of the church, hallelujah, sa inyo po mga kapatiran, hallelujah, praise the Lord, maging sa webcast viewers, pagpalang araw po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapit Jesus kasi nabigyan po ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamanghang gawa, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal dyan na nitong nakaraan, July 20 po, hallelujah, praise the Lord, June 20, hallelujah, praise the Lord. Andyan po na Sabado po yun mga minamahal na pauwi kami galing birthday ng aking beloved pamangkin, hallelujah, praise the Lord, sa aking beloved bayaw, hallelujah, praise the Lord, na andyan na yung karga ko po mga minamahal sa aking garong, andyan na punong-puno po yung sumakay po lahat yung mga bata, hallelujah, praise the Lord. Kaya nung time na yun, sabi na aking beloved wife, pinaalalahan niya ako na magdahan-dahan sa aking pagmamaniho, hallelujah, praise the Lord. Andyan po na ingat po ako sa aking pagmamaniho, pero ang gawa talaga ng kaaway, pagdating sa aksidente, hindi po maiiwasan yan mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Sa isang iglap po mga minamahal, within 7 meters po, hallelujah, isang humaharurot na single na motor na lasing po yan mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ang biglang nag-cut po sa aking linya mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Napakahirap po gumawa ng desisyon nung time na yun, hallelujah, praise the Lord, kasi
bilang tao, andyan na hindi na po ako nakapag-rebuke. Kung ikakabig ko dito sa banda kanan, Halibus Lord, nandito sa aking likod ng aking beloved pamangkin, Halibus Lord, matatamaan po yan sa hita, Halibus Lord. Kung sa kaliwa naman, kabigin ko sa kaliwa, Halibus Lord, papasok po yan sa loob ng garong kung saan andyan yung aking beloved baby, aking beloved wife, Halibus Lord. Kaya, no choice po ako nung time na panahon na yun, Halibus Lord. Andyan na, harap-harapan na lang po yung pagbangga, Halibus Lord, sa isang madaling salita, Halibus Lord. Face-to-face collision po mga minamahal, Halibus Lord. Nung panahon na yun, Halibus Lord, alam niyo po bilang alagad ng batas, bilang police, Halibus Lord, marami pong mga responde ang aking napuntahan, Halibus Lord, na pagdating sa motorcycle incident, Halibus Lord, andyan po na pilay. Kung hindi man pilay yan, Halibus Lord, patay po yan mga minamahal, Halibus Lord. Kaya nung panahon na yun, Halibus Lord, salamat sa andyan na sa tinuruan tayo ng ating kagalang-galang mahal pastor, Halibus Lord, na bago tayo umalis, Halibus Lord, manalangin tayo, Halibus Lord. Andyan na, maalala ko mga minamahal, bago kami umalis, sabi na aking beloved wife sa aking mga pamangkin, manalangin tayo, Halibus Lord, pag-ingatan tayo ng ating dakilang Diyos na buhay, Halibus Lord. Bagamat nakasingit ang kaway, pero ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, Halibus Lord. Andito po ako nakatayo, yung abang lingkod, Halibus Lord, walang galos, Halibus Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinicturan ko po ang aking motor na yan, Halibus Lord, total trick, yung nasa harapan ko, mga minamahal, Halibus Lord. Yung logo nating na Jismel Crusade, Halibus Lord. Ang pinagtataka ko, buong-buo po yan, mga minamahal, Halibus Lord. Praise the Lord. Andyan yung Hallelujah, pag-ingat hallelujah. ng ating dakilang Diyos na buhay, Halibus Lord. Hindi lang po yun, mga minamahal. Kung aking bibilangin, hindi ko po mabilang ilang beses na ako pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos na buhay, aking buhay, Halibus Lord. Way back 2018, nung mangyari yung encounter sa hanay ng INPE, Halibus Lord, na andyan po na, nung panahon na yun, alam na namin na ambush yung nag-aantay sa amin, pero ang aking boss, andyan na sabi niya, punta pa rin tayo, tao ang mga yan, may kinakatakutan din, Halibus Lord. Salamat na lang sa na tayo na kilala sa totoong ministeryo ng ating dakilang Diyos na buhay, Halibus Lord, kasi yung aking team leader that time, Halibus Lord, ay kapatiran sa balalagawaing to, mainit na naglilingkod. Bago kami papalis sa Halibus Lord, andyan po na nanalangin po yan, Halibus Lord. Andyan na siya yung nag-lead ng prayer, Halibus Lord. Alam niyo po mga minamahal, anong ongoing yung putukan na yan, Halibus Lord. Tumawag kami sa National Headquarter na humingi kami ng backup, andyan na air support, pero nabigo kami sa tulong ng tao. Ang sabi nila, stand your ground. Baka pag magpadala tayo ng tao, mas maraming magiging casualty. Pero sa ating dakilang Diyos na buhay, alam niyo po mga minamahal, Lord, nung tumawag ako sa aking beloved wife, humingi ng backup prayer, Lord, wala pa pong isang minuto, andyan niya sumigaw po ang hanay ng NPA, umatras po sila mga minamahal, Lord. Salamat Praise sa the ating Lord. dakilang Diyos na Hallelujah. buhay, Lord. Andyan na nagpapasalamat din po ako. Alam niyo po kahapon, andyan na sabi na aking beloved wife, linisin mo na yung motor kasi sasama kayo na mag-ama. Mag-stay tayo sa dako ng pastoral house, magigipuri tayo, Halibus Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na maaga ko po yung nilinisan yung motor namin, service namin, Halibus Lord. Pero tuso talaga ang kaaway, mga minamahal, Halibus Lord. Paalis kami sa aming bahay, andyan na may mga bagay na hadlang, Halibus Lord, sa aming pag-alis. Pero salamat sa ating dakilang Diyos, hindi pinahintulutan yan, Halibus Lord. Andyan na yung motor po na yan, pag yung motor po andyan na balot po yan, pero pag biyahe namin kasi malakas yung ulan sa dako ng Mangaldan, pag biyahe po namin mula sa aming tahanan hanggang sa pagpunta dito sa dako ng sa chapel na to, Halibus Lord, wala po kaming kinasalubong na ulan, Halibus Lord. Andyan Praise na the Lord. pag-iingat Hallelujah, ng dakilang Diyos na buhay, Halibus Lord. Andyan na salamat po, Halibus Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na mula na makakilala kami sa banal na gawaing to, hindi mabilang ang pagpapalat, himala aming nakamtan. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa aking beloved ama, yung pinakaunang patutuo, Halibus Lord, na nakita ko sa aking beloved ama. Yung may sakit po yan na ulcer, acute ulcer po mga minamahal. Sa taong may acute ulcer, bawal po yan malipasan ng gutom, Halibus Lord. Pero taliwas sa banal na gawaing to, Halibus Lord. Alam niyo po mga minamahal, nagpa-counsel sa mga beloved manggagawa, ang iminungkahi po sa kanya, mag-alay siya ng ayuno. Kaya sabi ng aking beloved ama sa kanyang kabaguan, parang baliktad ata sa advice ng doktor kasi bawal ako malipasan ng gutom. Pero sa balalagawaing to, tinuruan tayo naman ng palataya at makikita natin ang himala ng ating dakilang Diyos na buhay, Halibus Lord. Right, amen. Alam niyo po mga minamahal, sa kanyang pag-ayuno,
hindi karakadakap pinagaling ang kanyang sakit na ulcer, kundi pinagkaloob yung pagbabago ng kanyang buhay. Inalis po ang kanyang bisyo, mga minamahal, Pastor. Praise the Lord. Binihisan po na may kabanalan at andyan po na nakita na aking beloved ina yung pagbabago sa kanya. Yun pala, may layunin na ating dakilang Diyos na buhay, yung tawagin kaming buong pamilya para maglingkod Right, sa amen. Kanya. Hallelujah, Pastor Lord. Praise the Lord. Andyan po na maging ako sa aking murang edad, di ako makapaniwala kasi nung kita ko aking ina, nung sa aking murang isip, Hallelujah, Pastor Lord, nakita ko aking ina, boycott po yan. Wala po sa kabanalan ng kanyang pagsusuot. Andyan po na palaway po yan, mga minamahal, hindi sa pagbababa ng sarili, pero sa kapurihan ng ating dakilang Diyos na buhay. Nung makakilala kami sa banal na gawain to, ibang-iba ang aking inahal, Pastor. Nakita ko po yung binisan siya na may kabanalan, yung pananalitan niya po, Holy Pastor. Andyan po na nasa ayos, Holy Pastor. Andyan yung pagpapakumbaba po, mga minamahal, Holy Pastor. Andyan na ibang-iba sa aking ina na kinagisnan, hallelujah. Andyan na salamat sa ating dakilang Diyos na buhay hanggang sa mga oras na to, andyan na ginagamit sila bilang adult square sa banal na gawain to, Holy Pastor. Hindi lang po yun, mga minamahal, yung tinuturo sa banal na gawain to, sabi nila, patuloy lang kung dumalo, magtapat sa pagbibigay, darating din ng araw pagpapalain kayo. Andyan po na napaka-imposible po, mga minamahal bilang tao, kasi nakita ko po yung aking kinagisnan na pamilya. Andyan na yung ulam mo ng umaga, hatiin mo po yan, kakainin mo, yun na naman ang ulam mo sa tanghali. Sabi ko, napaka-imposible yan na mangyari na pagpapalain, mga minamahal. Pero patuloy kaming dumalo, nagtapat ang aking beloved parents. Taon po ang aming binilang, mga minamahal. Hindi namin namalayan, kami po yung magkakapatid na pinagtapos ng ating dakilang Diyos na buhay. Andyan na may Praise kanya-kanya the na ring trabaho, Holy Pastor. Kung aking balikan, sabi ko, napaka-imposible. Pero sa likod po yan, mga minamahal, may propeta po na ating dakilang Diyos na nananalangin Amen. Praise the araw Lord. para Hallelujah. sa ating kaligtasan. Kung nakikita nyo po yung mga sakripisyo na ating mga beloved manggagawa, nagpupuri po yan ng gabi, nagpupuri po yan ng umaga hanggang hapon, na andyan na pinagpipray na sila, pinagpipray tayo na andyan na pagpalain tayo at pag-ingatan Right, ng amen. ating dakilang Diyos na buhay, Help us, Lord. Marami pa pong himala at pagpapala aming nakamtan mula na makakilala kami sa banal na gawain to. Pinapasalamatan ko ang ating dakilang Diyos na buhay sa pagpapalang material, financial, physical, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual, lahat ng kapurihan, pasalamat at pagsamba ay tanging sa ating Diyos na buhay lamang, Help us, Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother, Tarot Tawaran sa pinagpalang buhay na patutong yan. Grabe mga pagpapalang yan mula sa ating dakilang Diyos. Tunay na talagang hindi natin matatawaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na patuloy na umiibig sa ating minamahal. Kaya sa patuloy nating paglingkod, talagang mananawa tayo minamahal sa mga himala at tunay na grabing pag-iingat lagi ng ating dakilang Diyos. Yan ang mga pagpapala ng mga lingkod ng Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya'y mabuti, kanyang iniligtas ang mga api. Magpupuring lahat, kanyang nilalang sa pag-ibig niyang walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap ng ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit pagsaya. Tayo'y kukunin sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng trompeta. Pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat.
Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At manatili tayo nakatayo minamahal, tayo makisabay po sa makalangit na awit din ang dadalhin mo natin, beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord from the book of Matthew, chapter 5, verse 16. Praise the Lord from the book of Matthew, chapter 5, verse 16. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord from the book of Matthew, chapter 5, verse 8. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Amen. Amen. Praise the Lord. You, Lord, I worship you. I love you, Lord, always. Thankful, Lord, and save my life. Oh, save my life today. Let me be a life for you. Let me be a you always. Lord, always. Thankful, Lord, and save my life, and save my life today. Let me be a life for you. Always. You may be a Johnny, you always. Heaven be for you. Heaven be a Johnny, you always. Be a Johnny right for you. Be a Johnny right for you. Be a Johnny right always. A Johnny, you always. Johnny, you always. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Love to worship
po ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Your beloved children's choir, pinagpalang papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ating dakilang Diyos. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, mga minamahal, ang sabi po ng aklat po ng awit, 127 verse 3, narito ang mga anak ay mana na mula sa Panginoon at ang bunga ng bahay bata ay kanyang gantimpala. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal, mga anak, nagpala po sila. Bakit po? Sila po mga minamahal ay ginagamit na ng ating dakilang Diyos sa kanyang banal na ubasan. Sapagkat sinabi ng ating mahal na Panginoon, huwag natin pong babayaan mga minamahal ang ating mga anak. Turuan po natin sila ng mabubuting aral ng salita natin ang ating Diyos upang sa kanila pong paglaki ay hindi na po nila hihiwalayin ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, ang mga bata, ang bahay bata ay kanya pong gantimpala sa ating mga ina. Turuan po natin yung mga anak, mga minamahal, at sila po yung magpuri, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sila po, ang mga bata pa mga minamahal, turuan natin sila mga minamahal, na sila po lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po mga minamahal yung pong mga gadget, mga cellphone, mga mahal, kundi po ang ating mga anak ay turuan natin sila at sila po ay magamit sa ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen! Praise the Lord! Purihin po ang dakilang Diyos. Isang magandang umaga po sa ating lahat at tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating pong paikinig ng mga pinagpalang patutuo. Kung handa na po ating beloved Sister Corazon Soto, ating pong ibinibigay po sa kanyang buong pagkataon upang siya pasalamatan niya ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang po sa ating pong beloved, Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Palagi natin inaalala ang kanilang banal aral at turo po, mga minamahal. Sa ating pong beloved Assistant Pastor, Lena C. Almeida, sa ating mga elders, preachers, at sa pangangasiwa po ng ating pong beloved Golden Preacher, Brother Boboy Nir, at sa kanilang mahal na anak, Sister Divine Nir. At sa inyong mga kapatiran, mga minamahal, kung may baguhan man, magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus, na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang dakilain ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ginawa pong kabutihan, mga himala at pagpapala po sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawain ito, mga minamahal. Ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa po. Noon po siya po ay may sakit na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po, mga minamahal, dahil po nasira na po ang kanyang kidney po, mga minamahal, kung saan siya po ay nakakaranas po ng pagmamanas po ng buong katawan at nawala na rin po ng paningin po ang aking mahal na asawa po, mga minamahal. Sa madali salita po, bedridden na po ang aking mahal na asawa po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na napakabuti ng ating dakilang Diyos po, mga minamahal. Dahil po mayroon pong isang kapatiran po na ginamit ng ating dakilang Diyos upang kami po ay siran po ng mga banal na salita ng Diyos po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. At kami po ay tumalima po sa ating kapatiran na ito. Kami po ay dumalo po dito sa ating banal na gawain, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po, mga minamahal. At nung tinanggap po ng aking mahal na asawa po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal natin, Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Siya po ay pinalakas uli po, mga minamahal, at dinugtungan pa po ng 2 taon ang kanyang buhay, na ito po'y labis-labis ko pong pinapasalamatan po sa ating pong pinakamamahal natin, Panginoon Jesus.
Bagamat po mga minamahal, andyan po na nasa piling ng ating dakilang Diyos ang aking mahal na asawa. Hindi po hadlang po sa akin na hindi po ako magpatuloy sa paglilingkod sa ating banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po mga minamahal. Dahil po mga minamahal, dito po ako nagkaroon po ng pananampalataya po mga minamahal sa pakikinig po ng mga patutuo po ng ating pong mga kapatiran po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, lalong-lalo na po sa pakikinig po ng banal na salita ng Diyos po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal na dati-dati po mga minamahal, ako po mga minamahal ay may mga karamdaman noon na aking taglay po na nagpahirap po sa akin sa mahabang panahon po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Andyan po ang aking sakit na high blood, arthritis at nervyos po mga minamahal. Subalit po, nung tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ng aking pong nabanggit po na karamdaman ko po mga minamahal, ito po ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal natin Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Bagamat sa ating paglilingkod po mga minamahal ay hindi po rosas ang ating matatamo po mga minamahal. Subalit, andyan din po ang mga pagsubok po, paalaala po sa ating buhay na ating mararanasan po mga minamahal. At dito po, tumatatag po ang ating pananampalataya po sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hindi rin po tayo bibigyan ng pagsubok ng ating dakilang Diyos na hindi natin po makakayanan po mga minamahal. At siya rin po ang lumulutas ng mga ito po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po mga minamahal, may share ko lamang po sa inyo mga minamahal na dati-dati po mga minamahal, wala akong sakit na allergic po mga minamahal sa aking katawan. Subalit, andyan po mga minamahal, ako po bigla pong nagkaroon po ng allergic po mga minamahal at andyan po na talagang hallelujah, praise the Lord. Ito mga minamahal na ito po ay mahal na Panginoon. Ito po mga minamahal ay nararanasan ko po mga minamahal na 3 beses po ito na dumarating po sa isang araw po mga minamahal. Kaya ako po nagtataka po mga minamahal. Hallelujah. Lalong-lalo na po ako pag sinabayan po ako ng aking allergic po pag ako po'y naliligo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang nakapahabdi po itong mga minamahal. Hallelujah. Pag ginakamot ko po mga minamahal, talagang lumalaki po itong mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, kahit sa aking anit po mga minamahal, talagang nararanasan ko rin po na parang namamaga po ang aking anit po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At nagmamadali po akong maligo po mga minamahal dahil po mahabdi po ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan din po mga minamahal pagka ako po rin po ay naglalaba po mga minamahal. Ako po ay nakapagtatanong po aking sarili po mga minamahal ang sabi ko bakit makati ang aking kamay. Allergic yata ako itong sabon na ito po mga minamahal. Subalit ito po ay aking ginagamit po mga minamahal sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Ganyan din po mga minamahal. Hallelujah. Bago matulog din po, andyan din po na nararanasan ko rin po ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, ito po ay nagpahirap po sa akin po mga minamahal. Hallelujah. Dahil ito po ay naranasan mong ilang buwan din po ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Andyan po ang aking pagsumamo sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Ako po mga minamahal ay humingi ng habag sa ating dakilang Diyos at andyan po ang aking pagsisisi po mga minamahal at ako po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ay nanalangin po mga minamahal na ang aking mga karamdaman ito po ay pagalingin ng ating dakilang Diyos. Andyan din po ako mga minamahal na pupuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Andyan po mga minamahal, hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po nagmula nung ako po'y pinagaling po sa aking mga allergic na ito po mga minamahal. Hindi ko na po masyado matandaan po yung taon na yun mga minamahal. Hanggang sa oras na ito mga minamahal, hindi na bumalik yung allergic na yun po mga minamahal. Ako po'y pinagaling ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong dakilang Diyos po mga minamahal. Sa aking mahal na apo po, mga minamahal na aking kasama po ngayon. Hallelujah, praise the Lord. Nung mga edad po ng 2 taon patas po yan, mga minamahal, talagang andyan po na
walang buwan na hindi po siya nagkakasakit po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na pag nagkaroon po siya ng lagnat at sipon po mga minamahal, andyan po na talagang hiram na po siya huminga po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na talagang naranasin din po namin na bilang tao po mga minamahal, ako po ay natakot po mga minamahal at naidala ko po sa doktor po mga minamahal dahil po nangitim na po ang kanyang labi po mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Humahina na po ang kanyang hininga po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako lamang po umasa lamang po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil po ang aking mahal na apo na ito po mga minamahal talagang hindi po umiinom ng gamot po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Andiyan po mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Sa una dalangin natin po, beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada po, kabalikat po ng ating po mga manggagawa po. Hallelujah, praise the Lord. Ang aking mahal na po ito mga minamahal, bira na po ngayon magkasakit po mga minamahal. Hallelujah, kaya ako'y labis-labis po nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po mga minamahal, itong bata na ito po mga minamahal noon, sobrang payat po siya mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na, nakitaan po namin po ng bukol po sa kanyang, dito sa kanyang baba po ng dibdib po mga minamahal. Hallelujah. Sa gitnaan po ng tiyan po mga minamahal. Dahil po yung, dito po mga minamahal, lubog po yan mga minamahal. Nakikita po yung tadyang po mga minamahal sa sobrang payat po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, hallelujah, sabi ng aking mahal na manugang na hilutin ko daw po ito mga minamahal ng langis po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan po talagang gabi-gabi, hinihilot ko din po yan mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan po na aking nasasalat po yung parang laki na ng hulin po yung bukol na yan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit sadyang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nagmula nung siya po ay dinadala ko po dito sa ating banal na gawain. Hallelujah. Pinapalihan ko po dito sa ating mga harapan po, porbito po mga minamahal. Hallelujah. Pagkatapos po ng ating banal na gawain, ang himala ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Yung kanyang tiyan po nalubog. Hallelujah. Ito po ipinilat po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. At andyan po na yung bukol na yan po mga minamahal. Ito po itinunaw ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Sa aking dalawang anak po mga minamahal na dati-dati po mga minamahal, mayroon po silang karamdaman na pananakit po ng ulo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po pag sinumpong po sila mga minamahal, wala po silang magagawa po mga minamahal kundi maghiga lamang po mga minamahal dahil po may kasama pong pagsusuka po mga minamahal. Andyan po na talagang mahina po ang kanilang physical na pangangatawan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal. Hallelujah. Nagmula nung ako po ay nakakilala po sa gawain ito mga minamahal. Andyan din po ang aking panalangin sa aking mga anak na ito na sila rin po ay pagalingin ng ating pong dakilang Diyos po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, sa una dalangin natin po, beloved Pastor Wildy Estrada po, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa po. Hallelujah, praise the Lord. Sa ngayon po, ang aking dalawang na anak po ito mga minamahal, sila rin po ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon. Yes, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hindi na po sila nakaranas po ng pananakit po ng ulo po mga minamahal. Kaya ako'y lubos na pagpasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapala po na ipinagkakaloob niya po, pagpapala pong financial, material, physical, at higit ko pong pinapasalamatan po ang spiritual na pagpapala po. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadalakila po, pasasalamat, ay tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Purin po ating beloved Sister Corazon Soto sa pinagpalang patutunayan. Tunay po mga minamahal, isa po siya sa mga milyong kapatid natin sa mahal na Panginoon na pinagpala. Siya po ay pinagaling ng lubusan ng ating dakilang Diyos sa kanyang taglay na karamdaman. Patunay mga minamahal,
ang ating paglingkod sa Diyos ay mayroon pong assurance, may kasiguruhan, tayo po'y gagaling, tayo po'y magbabago, ay higit sa lahat, tayo po ay siguradong magmamana ng buhay na walang hanggan doon sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po'y bumabati po ng magandang umaga po sa ating lahat, ay magandang tanghali na po sa ating lahat. At mayroon po tayong newcomers, ating binabati na magandang tanghali, ating beloved visitors, beloved brother Francis T. Pirir from Cubol, San Carlos City, Pangasinan. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang dakilang Diyos. At habang nagpo-formation po ating mga beloved mga choirs, tayo po umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, where is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, where is given unto us, unto us. Amen. Praise the Lord. Purihin mo ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. If anybody asks you where I'm going, where I'm going, soon I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder. Going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I can take the pain, the heartaches that it brings, but there's comfort in knowing I'll soon be gone, as God gives me grace. Savior
be silent. I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. And I will not be silent. I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. And I will not be silent. I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. Here is my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. Here's my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. Here's my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. You are Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved youth and singers sa puring awitan na yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang dakilang Diyos at tuloy-tuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga buhay at patutuo ng ating pong minamahal na mga kapatiran. At kung handa na po ang ating beloved brother Adronico Gautani. Siya po ay ating pong tinatawagan upang siya po ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At tunay po mga minamahal, ang ating paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Ito po ay may kaagipat, mga minamahal, na pagpapala pag tayo po mga minamahal ay patuloy na maglingkod sa Kanya at tabi patuloy na magpuri sa Kanyang pangalan. Amen. Praise the Lord. At tunay po na napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po binigyan ng ating dakilang Diyos ng dakilang pagkataon upang ating po siyang walatin pasalamatan at walatin. Amen. Praise the Lord. Narito po ang ating beloved brother Adronico Gautani sa kanyang pinagpalang patutuo. At ito po ay sundan po ng ating beloved sister Nili Ann Bautista. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pinamataas sa pagpupuri, paglalahati, padakilang, paparangal, pagsambay, na ko lamang sa ating pinakamamahal Napan ng Jesus, praise the Lord, at double honor and respect, beloved parents in the Lord, praise the Lord, at sa ating patuloy na pagsariwat
pag-alaala sa ganito ang turot aral na ating beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, ating beloved Assistant Pastor Rina C. Almeda. Praise the Lord. Pagbati rin po na isang magandang tanghali sa ating beloved Almeda children and the whole Almeda family. Praise the Lord sa lahat po ng mga live webcast viewers through YouTube and Facebook. Praise the Lord. Hallelujah. At sa atin mga minamahal, magbati rin po mga minamahal sa lahat ng mga beloved workers, beloved elders, at sa panguna sa ating nangangasiwa po ng madalang gawain dito po sa San Carlos City Outreach, ating beloved preacher kay Buboynir at sa kanyang beloved daughter, beloved Vines Near. Praise the Lord. At sa inyo po mga minamahal, magandang tanghali po mga minamahal. Praise the Lord. At higit muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. At ako po'y lubos sa nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. Sa ganitong pagkakataon, mga minamahal, na akin po siyang mapasalamatan, mga minamahal, sa lahat ng mga pagpapala na kanyang pinagkakaloob, mga minamahal. Hallelujah. At nais ko pong sariwain, mga minamahal, ang aking pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Way back 2010, mga minamahal, ako po'y nag-a-apply mag-abroad, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, sapagkat yung aking hanap buhay dito, mga minamahal, ay isang tricycle driver, mga minamahal. So, nagpapaaral po ako ng engineering course, mga minamahal. At yung isang aking buso ay high school, mga minamahal. So, hindi na kaya, mga minamahal, hallelujah, natustusan ang pangangailangan sa kanilang pag-aaral, mga minamahal. Kaya ako'y nangarap mag-abroad, mga minamahal. Hallelujah, 2010, mga minamahal. Hallelujah, nag-apply po ako mag-abroad, mga minamahal. Kung ano-anong position, mga minamahal, yung aking ina-applyan, mga minamahal. Hallelujah, subalit, mga minamahal. Hallelujah. Wala pong tumatanggap sa akin, mga minamahal. Walang tumatawag, mga minamahal, sa lahat ng aking ina-applyan pabutang abroad, mga minamahal. Praise the Lord. At 2012, hanggang 2012, mga minamahal, hallelujah, 2 years na mga minamahal na nakalipas, na wala na ako ng pag-asa, mga minamahal. Hopeless na ako, mga minamahal, na makaalis, papuntang abroad, mga minamahal. Sabagat during that time, mga minamahal, bumaba ako as a choir, mga minamahal, dito po sa dako ng San Carlos City Outreach, mga minamahal. So dahil nawala na ako ng pag-asa, mga minamahal, na makapag-abroad, mga minamahal, sapagkat wala akong tumatawag o mga minamahal sa aking mga ina-applyan, mga minamahal. At ang sabi ko noon, mga minamahal, babalik na lang ako, mga minamahal, sa pamamasada at babalik na lang ako muli sa pagpapagamit bilang mga awit na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. At after 1 month, mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala na akong pag-asa, ayoko na mag-abroad noong time na yan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah. After 1 month, na ako po'y umawit muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagbukas ko ng Facebook, mga minamahal, merong nag-message sa akin, mga minamahal. Hindi ko po siya kilala, hindi ko po siya friend sa Facebook. May nag-message sa messenger sa akin, mga minamahal, na ito palang tao na ito, mga minamahal, ay naghahanap, mga minamahal, ng isang gagamitin doon po sa dako ng Jeddah Outreach, Saudi Arabia, mga minamahal. At yung tao na ito, mga minamahal, ay tinanong ako, mga minamahal, kung ako po'y ginagamit sa gawain na ito, mga minamahal. Praise the Lord. At alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, ang sabi niya, mga minamahal, magkakandak siya ng interview, mga minamahal, hallelujah. April 15, 16, 17, mga minamahal. At sabi niya, mga minamahal, magpasa ka ng resume sa agency na ito, mga minamahal. Praise the Lord. So, sa mga tuwid, mga minamahal, nagpasa po ako, mga minamahal, ng resume sa agency, mga minamahal. At nung time, mga minamahal, na dumating siya, mga minamahal, hallelujah, siya pala, mga minamahal, ay isang operation manager sa isang food manufacturing company sa dako ng Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, mga minamahal. Pagdating ng kanyang interview, mga minamahal, hallelujah, dumating na siya, mga minamahal, sa Makati, doon po sa agency, mga minamahal.
At ako hinahanap niya, mga minamahal. Ay, ang sabi niya na, natawagan ka na ba ng agency? Sabi ko, hindi pa po. Sabi ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, bago siya dumating doon, mga minamahal, praise the Lord, bumiyahin na po ako ng agency, mga minamahal, praise the Lord. Napakaraming aplikante, mga minamahal. Talagang nga punong-puno yung agency, mga minamahal. Puri na ating dakilang Diyos. Hallelujah. At bumuhos na yung ulan, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang dumilim na, mga minamahal. Hallelujah. Lahat po ng aplikante, mga minamahal, ay natawag na, mga minamahal, na interview na po sila lahat, mga minamahal. Maliban sa akin, mga minamahal, nag-iisa na lamang po ako, mga minamahal, sa baba. Hallelujah. Ang sabi ko na lang sa mahal na Panginoon, kung kalooban ng Diyos, ako'y makakaalis. Ako ay makakaalis. Ganun po ang aking panalangin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, pagbaba ng sekretary, mga minamahal, isa na lamang po yung hawak-hawak niya, mga minamahal, na resume, mga minamahal, hallelujah. At puri ng ating mahal na Panginoon, nakaisa-isa na yun, mga minamahal, ay pangalan ko na po yun, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, pag akyat ko, mga minamahal, napakarami pa palang nakapila, mga minamahal. At ako po ay dire-diretso, mga minamahal, hallelujah, doon po sa mag-i-interview sa akin, mga minamahal. Na yun pala, mga minamahal, yung kapatiran na yan, mga minamahal, ay isang nangangasiwa sa banal na gawain ng Jeddah Outreach, mga minamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At pagpasok ko, mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, ang interview sa akin, mga minamahal. Praise the Lord, bro. Sabi niya, mga minamahal. Ito yung kontrata mo. Ito yung sweldo mo. Kung kalooban ng Diyos, paggamit tayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Jeddah Outreach. Hallelujah. Yun lang po, mga minamahal, yung interview sa akin, mga minamahal, hallelujah. At kinaumagahan, mga minamahal, hindi na ako po nakauwi ng Pangasinan, mga minamahal. Sabagat kinaumagahan, medical na po, mga minamahal, dire-diretso ng process ng papel, mga minamahal. Hallelujah. At pagkatapos kong ma-process yung mga papel, yung matapos yung medical, mga minamahal. Hallelujah. March 20, mga minamahal. March 19, church anniversary po natin, mga minamahal. Dito po sa dako ng San Carlos Outreach. March 20, ako ba'y pinaalis ng ating pinakamamahal. Napaka-imposible, mga minamahal. Talagang sa isip-isip ko, talagang grabing himala ng ating mahal na Panginoon. Hindi ko kilala yung tao, mga minamahal. At ang alam ko, mga minamahal, siya'y ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ako po ay makaalis, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pagdating doon, mga minamahal, hallelujah, talagang homesick ako, mga minamahal. Talagang sapagat first time ko mag-abroad, mga minamahal, homesick ako, mga minamahal. Hallelujah. After 1 week, gusto ko nang umuwi, mga minamahal, hallelujah. Sapagat doon, mga minamahal, hallelujah, talagang merong tao, mga minamahal, na talagang bubulihin ka, mga minamahal, dahil sa mababang posisyon mo, mga minamahal. Purihin na ating dakilang Diyos. Zero knowledge po akong mga minamahal sa company, mga minamahal. Talagang kahit talaga wala po akong alam, mga minamahal, sa makina, mga minamahal. Sabagat ang aking posisyon ay assistant mechanic sa isang napakalaking food manufacturing company, mga minamahal. Na kung saan yung factory na yan, mga minamahal, hallelujah, talagang napakaraming makina, magmula preparation, processing, hanggang packaging, mga minamahal, hallelujah. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang napakabait na ating dakilang Diyos. May gawain doon, mga minamahal. Kapag na-homesick ka, mga minamahal, talagang pagdating ng pagdalo mo sa gawain, talagang nawawala po, mga minamahal. Hallelujah. Talagang doon, nagkakaroon ka ng kalakasan, mga minamahal. Hallelujah. At puri na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. After 3 years, mga minamahal, na aking pagtatrabaho doon, mga minamahal. Hallelujah. Talaga napakabait ng ating mahal na Panginoon sapagat from assistant mechanic, mga minamahal, hallelujah, ginawa akong mechanical technician ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Na kung saan, mga minamahal, yung aking mga kasama, mga minamahal,
mga engineer engineer yan mga minamahal, mga skilled mga minamahal. Subalit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, sapat ang karunungan ng Diyos na kanyang pinagkakaloob mga minamahal. Talagang as a mechanical technician mga minamahal, hindi biro yung task mga minamahal. Sapagat kapag basira yung makina mga minamahal, ikaw ang mag-troubleshoot mga minamahal. Ikaw ang may yearly na kailangan mong baklasin yung makina mga minamahal upang palitan yung mga parts na sira mga minamahal. Subalit ang Diyos ang nagbibigay ng karunungan mga minamahal. Hallelujah. Purihin na ating mahal na Panginoon. Napakarami pong na-enkwentro na aksidente mga minamahal sa aking pagtatrabaho mga minamahal. Hallelujah. Talagang nahulog po ako mga minamahal sa isang ganito po kataas mga minamahal na hagdanan mga minamahal. Hallelujah. Sapagat nagkakabit po kami ng ceiling tiles mga minamahal. Talagang nalaglag po ako mga minamahal, pati warik mga minamahal. Sapagat pag-atras ko, wala na ako natapakang hagdan mga minamahal. Talagang blanco na ako mga minamahal. Hallelujah. Talagang purihin na ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Isang dangkal na lamang mga minamahal. Talagang bagok na yung aking ulo mga minamahal. Subalit ang nakapagtataka mga minamahal, nakahawak po ako sa barantillas ng hagdanan mga minamahal. Ako'y pinag-ingatan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise God. At during COVID time mga minamahal, salamat sa pag-iingat sa akin na ating mahal na Panginoon. Alam niyo po nung COVID-19 na yan mga minamahal, napakaraming empleyado sa aming kumpanya mga minamahal. Kapag nagkaroon ng simptomas mga minamahal, talagang meron pong isolation room mga minamahal doon sa aming accommodation mga minamahal. Lahat mga minamahal na bawat may simptomas talagang ina-isolate po doon mga minamahal. At halos sa kalahati ng empleyado mga minamahal ng aming company mga minamahal talagang nandoon naka-isolate mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo po, talagang nagkaroon po ako ng simptomas, lahat mga minamahal ng COVID na yan, mga minamahal, hinihingal mga minamahal, inuubo, sinisipon mga minamahal. Talagang yung aking timbang mga minamahal ay 72 mga minamahal, bumaba ako ng 55 mga minamahal, nangayayat ako mga minamahal. Hallelujah. At alam niyo po mga minamahal, ang himala ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi po ako in-isolate, mga minamahal. Bagamat nakikita nila mga minamahal sa akin, mga minamahal, talagang nandun ang simptomas. Hindi po ako in-isolate, mga minamahal. Nandun lamang ako, mga minamahal, sa aking kwarto, mga minamahal. At patuloy ako nagtatrabaho, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa makita ako na aking manager, mga minamahal, na talagang payat na ako, mga minamahal. Hallelujah. Sabi niya, Aaron, kaya mo pa ba magtrabaho? Sabi ko, sir, oo, kaya ko pa, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, hallelujah, nag-decide sila mga minamahal na ako po'y i-sick leave ng 10 days mga minamahal. Dahil akala nila mga minamahal, talagang positive ako sa COVID-19 mga minamahal. Subalit purihin ang ating dakilang Diyos mga minamahal, ako po'y ipaswab mga minamahal. Positive at negative po ang result ng aking findings ng resulta po mga minamahal. Kaya maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa pag-iingat sa amin doon, mga minamahal, sapagkat bawal na bawal po ang banal na gawain sa dako ng Saudi Arabia, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talaga yung aming pastoral house doon, grabe yung soundproof, mga minamahal, upang hindi marinig yung mga pagpupuri namin, mga minamahal. Soundproof, mga minamahal, yung flooring, soundproof lahat, mga minamahal, maging sa kisame soundproof, mga minamahal. Talaga minsan, dumarating yung time, mga minamahal, kapag may nakakarinig na sa amin, mga minamahal, nakakahalata na may banal na gawain, mga minamahal, lilipat na naman kami ng venue, mga minamahal. Minsan sa loob ng isang taon, 4 na beses lumilipat ng venue, mga minamahal. At subalit, mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandoon yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Minsan nire-record, mga minamahal, ng gwardiya, mga minamahal, yung mga pagpupuri namin, mga minamahal. Subalit, andyan dyan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, patuloy na pinag-iingatan
ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. At purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang yung type outreach, mga minamahal, talagang pinasok po yun, mga minamahal na mga pulis. During midweek service, mga minamahal, ayon po doon sa nangangasiwa, mga minamahal, sabagat nakausap ko po yung nangangasiwa doon, mga minamahal, pinasok sila ng mga pulis, mga minamahal. At dinala sila, mga minamahal, kinulong sila, mga minamahal. At inimbestigahan sila, mga minamahal. Pinicturan, mga minamahal, yung pastoral house, mga minamahal. Hallelujah, sapagat yung banal na gawain doon, mga minamahal, naka-live, naka-Facebook live, mga minamahal, yung banal na gawain, mga minamahal. At purihin ang ating mahal na Panginoon, ating mga kapatid doon, mga nangasiwa doon, mga minamahal. Nung nasa kulungan sila, mga minamahal, sabi nila, kung makukulong tayo, i-deport tayo, bahala ang bahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, tinanong sila, mga minamahal, sabagat yung streamer natin, mga minamahal doon, mga minamahal, yung mga pinagagaling ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, yung mga binabago ng Diyos, tinanong sila, mga minamahal ng pulis, ano ito? Ang sabi nila, ito po yung mga pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Ito yung pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Ito yung mga binago ng Diyos, mga minamahal sa gawain na ito, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, pinalabas sila ng kulungan, mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. At sabagat bago sila lipat, mga minamahal, sa kanilang venue, mga minamahal, sabi mga minamahal nila doon sa Saudi na may-ari ng accommodation, sabi nila, lilipat na lang kami. Subalit, mga minamahal, ang sabi ng may-ari, huwag kayong aalis. Patuloy ang banal na gawain ninyong isagawa sa lugar na ito, mga minamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At yung pulis, mga minamahal, hindi sila binawalan, mga minamahal, garoon ng gawain, kinuha lang yung account, mga minamahal, ng type outreach, mga minamahal, sabagat sabi nila, wag na kayo magla-live. Mga minamahal, ganun lang po ang sinabi ng pulis sa kanila. Subalit hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, patuloy ang banal na gawain sa dako ng type outreach, na yan po ay bunga ng Jeddah Outreach, mga minamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya't maraming po salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na sa loob ng 14 years, mga minamahal, sa dako ng Saudi Arabia, mga minamahal, salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa kagalingan ng karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, last year, mga minamahal, nagkaroon kami ng medical check-up, mga minamahal. Every year, mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, talagang sabagat bago mag-medical, mga minamahal, talagang kumain pa po ako, mga minamahal, dapat fasting, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, pagkatapos ng medical check-up ko, mga minamahal, hallelujah, tinawagan yung aking company, mga minamahal. Ang sabi niya, bumalik daw ako sa ospital, mga minamahal, sapagat yung aking blood sugar ay 530 ang ratio, mga minamahal, napakataas. So pagdating ko ng ospital, mga minamahal, subalit, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, talagang wala po akong nararamdamang kakaiba, bagamat 530 yung aking ang taas ng aking blood sugar. Subalit yung aking mga kasama doon na nag-hit ng 350 lamang, mga minamahal, sila po ay nagkukulaps, mga minamahal. Subalit ako, mga minamahal, kahabagan ng mahal na Panginoon, hallelujah. Talagang wala akong nararamdamang kakaiba, mga minamahal. Pagdating ko sa ospital, takot na takot yung doktor, mga minamahal. Sapagat sabi niya, napakataas ng blood sugar mo, hallelujah. Sabi ng Egyptian, mga minamahal, na maaari mong ikamatayan, mga minamahal. Sabi ko, bahala ang bahala Panginoon sa akin, mga minamahal. Sabi ko sa doktor, mga minamahal. So, chinik ako ulit, mga minamahal, yung aking blood sugar, 530 pa rin, mga minamahal, hallelujah. Subalit, salamat sa ating mahal na Panginoon. Patuloy po ako nagtatrabaho, mga minamahal, hallelujah. Talagang walang pahinga, mga minamahal, ang aming trabaho, 12 hours a day, 7 days a week, mga minamahal. Wala po kaming day off, mga minamahal, hallelujah. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang yung aking blood sugar na yun na mataas, mga minamahal, lumabo yung aking mata, mga minamahal.
From 200, mga minamahal, yung aking reading, naging 300, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang pinabababuyan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dating mga minamahal. Hallelujah. Bumalik yung aking 200 na reading, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa lahat ng mga pagpapala na yan, mga minamahal. Hallelujah. Na lahat ng mga pagpapalang material, physical, at ang pagpapalang spiritual, ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Purihin po ang dakilang Diyos. Tunay po mga minamahal. God bless you, beloved Brother Adronico Gautani, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po mga minamahal. Pinatunayan pamuli ng ating dakilang Diyos ang kanya pong dakilang kapangyarihan sa ating mga lingkod niya, mga minamahal. Purihin natin dakilang Diyos sa isang pagpapala ng ating mahal kapatid, makarating po sa Bayong Dagat. At tunay po mga minamahal, pangako ng ating Diyos, kapag tayo po naglingkod sa Kanya, ang bawat hawakan ng ating mga kamay, ay tayo po ay Kanya pong pagpapalain. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Maging po sa mga lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi ni Haring David, mga minamahal, dito po sa Aklat ng Awit, 137 verse 25, ako'y naging bata at ngayon matanda. Gayon hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan ni ang kanyang lahi man ay nagpalimos ng tinapay. Tunay po mga minamahal, wala pong mag-iikos na mananampalataya. Tayo pong lahat, pag naglingkod ka sa Diyos na may katapatan, lahat ng bagay na ating hingin sa Diyos, iyan po ay pagkakaloob sa himalang kaparaanan ng ating pinakamamahal. Amen! Palakpakan po natin ang dakilang Diyos. Tunay po ating pinakamamahal na Panginoon, siya ay tunay na Diyos na buhay. Amen. At tayo po mga minamahal, tuloy-tuloy na po sa ating pong pakikinig na mga pinagpalang patutuo. Kung handa na po ang ating beloved Sister Nili Ann Bautista, ating pong binibigay po sa inyong buong kakataon. Amen. Praise the Lord. Beloved Pioneer Choir, please kindly. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At ating pong inaalala ang bawat turo at aral na ating ginagalang na Pastor Will D.E. Almeda. Ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, and to their beloved children, sa ating din po mga beloved workers, beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po datihan, sa atin din po mga live webcast viewers. Binabati ko po kayo mga minamahal na isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil nabigyan po muli ako ng pagkakataon para mapasalamatan ng mahal na Panginoon sa lahat po ng kabutihan ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Nariyan po mga minamahal na sa unat dalangin na ating ginagalang na pastor. Talagang bata pa lamang po ako mga minamahal. Naging bunga na rin po ako ng panalangin nila na makakilala sa banal na gawain na to. At nariyan mga minamahal na simula paglaki ko po hanggang sa mga oras na to, natutunan ko po kung paano manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpupuri na papasalamat din po ako mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ito po last month of April po mga minamahal, talagang halos isang buwan po ako nagkasakit mga minamahal. Andyan po na nag-start lamang po yan mga minamahal. First day po ng menstruation ko po mga minamahal, talagang grabe, sobra po akong gininaw mga minamahal na 4 na po yung kumot ko po mga minamahal, talagang sobrang giniginaw po ako pero wala po akong trangkaso mga minamahal. At that time po mga minamahal, akala ko po mga minamahal ay hormonal changes lamang po yun mga minamahal, ngunit tuloy-tuloy po pala yun mga minamahal. So, kinabukasan po mga minamahal, andyan po na talagang grabe pong bilis ng tibok ng puso ko po mga minamahal. That time, sabi ko, mahal na Panginoon, ano pong nangyayari sa akin? Alam niyo po mga minamahal, sa buong araw at gabing yun mga minamahal, hindi ko po makakalimutan. Dahil nung gabing yun mga minamahal, hindi po talaga ako makatulog dahil lang nasa isip ko, baka po pagtulog ko mga minamahal, hindi na po ako magising. Andyan po mga minamahal na akala ko po dahil
Ako po mga minamahal, 3 days lamang po na nagkakasakit ako at gumagaling na din po ako sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Pero yun mga minamahal, tuloy-tuloy po siya. Inabot po ako ng 2 weeks mga minamahal na sobrang hirap po kong huminga. Araw-gabi, ganyan po yung nararamdaman ko mga minamahal. Dumating po sa time na andyan po na pati yung mga beloved parents ko po mga minamahal ay natatakot po sila para sa akin mga minamahal dahil ayaw ko nga po magpa-check up po mga minamahal dahil tinuruan po tayo ng ating parents in the Lord kung paano manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon ng 100%. Tumagal po yan mga minamahal na for almost 2 weeks na umaga at gabi mga minamahal. Paggising ko lang sa umaga, pagod na pagod po ako. Maglakad lamang po ako dyan sa may camera mga minamahal. Hingal na hingal po ako na halos mahimatay po ako mga minamahal. That time, ng mga panahon na yan, wala po akong tinatawagan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na para wala pong masabi yung aking beloved parents na nagpunta po kami dyan sa hospital po mga minamahal para malaman po kung ano po yung nararamdaman ko at para malaman ko din po kung ano po ang ipagpipray ko po sa mahal na Panginoon. Nariyan po mga minamahal na nag-diagnose po ako ng nagsasuffer po pala ako ng acid reflux po mga minamahal, na kapag yung acid mga minamahal tumaas po hanggang dito sa may dibdib ko po mga minamahal, nagkakaroon po ako ng heartburn. Yun po yung nagkakos ng hirap po akong huminga mga minamahal. Dumating po sa time mga minamahal, ang daming pinagbawal na doktor ng mga pagkain, chocolates or yung mga maaasim na pagkain mga minamahal. At ang sabi ng doktor po sa akin mga minamahal, bawal kang mag-fasting, bawal ka ding sobrang mabusog, ganun po. At lalong bawal kang magpuyat. Noong mga panahon na yan, mga minamahal, wala po akong ibang ginawa kundi dumalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Friday, Wednesday, Sunday po, nasa lamang po yung mga Bible study, mga minamahal. Tunay nga mga minamahal na sa bawat gawain mga minamahal talagang susubukin ng mahal na Panginoon yung pananampalataya mo sa Kanya. One time, Friday overnight mga minamahal, pag uwi ko po sa aming tahanan, grabe po mga minamahal, akala ko mawawalan na po ako ng hininga. Grabing iyak ko po sa mahal na Panginoon. Wala po akong ginawa. Yakap-yakap ko po yung Bible ko po mga minamahal. Dahil sa oras ng kagipitan, sa mahal na Panginoon ka tumawag. Simula bata ako, mga minamahal. Ganyan po yung mga naririnig ko. Kaya natutunan ko po kung paano manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, talagang nung time na yan, mga minamahal, na hirap na ako. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, pagod na ako. Pagalingin mo na ako dahil grabe po mga minamahal. Dumating po sa time na dito po sa left na dibdib ko po mga minamahal. Sumabay po yan, nagkakaroon po ng parang ugat na naiipit po mga minamahal. At kapag nahihirapan po kung huminga mga minamahal, sumasabay po yan. Alam niyo po mga minamahal, wala po akong ibang ginagawa. Sa bawat banal na gawain, nagpapalihans po ako. Sa una't dalangin na ating ginagalang na Pastor Weldis Strada Almeda. Hanggang sa mga oras na to, mga minamahal, talagang pinagaling na po ako ng mahal na Panginoon. Kaya labas-labas ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Ang sabi ng doktor, mga minamahal, bawal kang kumain ng chocolates po mga minamahal, lahat ng maaasim, lahat po mga minamahal, ang kinakain ko na po, kay lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Yung hirap ko po sa paghinga mga minamahal, talagang binalik ng mahal na Panginoon. Yung kalakasan at normal na paghinga ko po, wala pong kamot mga minamahal, tanging pananampalataya lamang sa mahal na Panginoon. Dahil kung iisipin ko po mga minamahal na sa isang buwan na ganyan po yung naramdaman ko, hindi ko po alam kung paano ko po na-survive yun, kundi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Alam niyo din po mga minamahal, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil last July 7 po mga minamahal, tunay nga mga minamahal na
Pinagkalooban po ako ng mahal na Panginoon na 1 taon ng karagdagan sa aking buhay. Andyan ang kalakasan at kagalingan na pinagkaloob ng mahal na Panginoon sa akin. Nagpapuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil last July 5 po mga minamahal, after Sunday service po mga minamahal, nagtungo po kami dyan sa dako ng mga tarem. Andyan po mga minamahal na pauwi na po kami. 7 p.m. na po ata noon ng gabi mga minamahal, habang binabaybay po namin yung daan ng Orbis papunta dito sa San Carlos mga minamahal. Nung paalis po kami doon sa aming pinuntahan mga minamahal, wala din pong kasign or sign mga minamahal na may sira po pala yung side wheel ng sidecar na sinasakyan po namin mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sobrang tulin po ng pagpapatakbo ng driver po mga minamahal. Talagang marami po kami dyan, magkakasama po kami magpipinsan mga minamahal. Andyan po na biglang nawalan po ng control sa manubela yung driver mga minamahal at nahiharap niya po dito sa dako ng left side mga minamahal. Kitang-kita ko po mga minamahal na dyan na po napakabilis na BYD na halos tumatakbo po siya ng 120 per kilometer. Talagang sobrang bilis niya mga minamahal. Kitang-kita ko po yung ilaw mga minamahal na sasalpok na po sa amin. Wala po akong ibang ginawa. Kami ng aking mga beloved pinsan, kundi tumawag sa mahal na Panginoon, sabay po ng pagpikit ng aking mata na akala ko mga minamahal, wala na. Alam mo po mga minamahal, doon po pala yung time na ililigtas at pag-iingatan kami ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Alam niyo po mga minamahal, doon po namin nalaman na yung sidecar mga minamahal, unti-unti po siyang tumigil sa may gilid mga minamahal, na igilid po namin. Ang himala ng mahal na Panginoon, yung gulong po pala doon sa left mga minamahal, doon sa may side wheel po, andyan po na natanggal po yun mga minamahal. At sabi ng mga tao doon, napakalaking himala na hindi kayo pumaliktad mga minamahal. Hallelujah. Yeah, Grabe hallelujah. pong pag-iingat ng mahal na Panginoon sa amin. Pati yung mga taong nandun, mga minamahal. Talagang namangha sila sa pag-iingat ng mahal na Panginoon sa amin. Andyan po mga minamahal na isang himala ng mahal na Panginoon. 9 p.m. na po ng gabing yon mga minamahal. Talagang wala na po kaming makikitang bukas na paggawaan ng tricycle, mga minamahal. Puro kami babae, tapos isang lalaki lamang, hindi namin alam ang gagawin namin. Ngunit ang mahal na Panginoon, nagpadala po ng isang tao na hindi namin kilala, mga minamahal. Siya po ang nag-ayos ng tricycle para makauwi po kami sa aming tahanan. Naligtas, kaya lubos-lubos ko pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Amen, hallelujah. Ito po rin, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil grabe po mga pagpapala ng mahal na Panginoon sa aking buhay nung mag-take po ako ng licensure examination for professional teacher po mga minamahal. Tunay nga pinakita ng mahal na Panginoon ng kanyang pagmamahal sa akin. Sa mga panahon mga minamahal na nakakaranas po ako ng doubt, nape-pressure po ako, tanging pagpupuri lamang sa mahal na Panginoon nagpapakalma sa akin. Alam niyo po mga minamahal, talagang nang paglabas ng result ng March 23, 2025 po mga minamahal, isa po ako sa ipinasa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hallelujah, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, 1 year ago po talagang pinag-open po ako ng aking beloved Father ng savings account mga minamahal at sa isang taon mahigit mga minamahal na hinuhulugan po nila yon talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoon, pinagpapasalamat ko yan sa mahal na Panginoon. Meron pong 6 digits po yon mga minamahal. And isang araw po mga minamahal, nung June 7, talagang may
message po sa akin yung bank na dito po sa San Carlos, mga minamahal. Talagang ang sabi niya, mga minamahal, magpunta po ako doon sa bank nila, mga minamahal, para ayusin po yung problema sa aking account dahil may na-detect po sila na yung savings account ko po, mga minamahal, ay ginamit yon para mag-open po ng online banking. Alam niyo po, mga minamahal, never naman po ako online banking, mga minamahal, dahil savings account ko lang po yan, mga minamahal. Alam mo po, mga minamahal, habang papunta po ako doon sa bank na yun dito sa San Carlos, mga minamahal, nag-alert ulit yung bank na yan sa akin, mga minamahal. Grabe pong lamig ng aking kamay, mga minamahal. Paulit-ulit ko po sinasabit, in Jesus' name, in Jesus' name. Alam mo po, mga minamahal, nung pagpunta ko po doon sa bank na yun, mga minamahal, ang sabi po nila sa akin, kaya po pala nag-send ng OTP yung bank, mga minamahal, dahil na-detect po nila na yung savings account ko po, inopen po siya sa online banking at na-open na po, mga minamahal. Then, tinatransfer na po niya yung laman nung savings account ko po, mga minamahal. At pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil tumawag po yan, mga minamahal. Kinukuha niya po yung OTP at yung iba, mga minamahal, talagang napakagaling nila dahil talagang parang may magic, mga minamahal, na parang sa isipan mo talagang parang nauuto ka, mga minamahal. Ngunit sabi ko, mahal na Panginoon, salamat sa katalinuhan na pinagkakaloob mo po sa akin. Dahil hindi po pinahintulutan yan ng mahal na Panginoon. Talagang wala pong nabawas dyan kahit piso. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Nilian Bautista, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po, mga minamahal, ang ating Diyos ay tunay, mga minamahal, ay na nag-iingat, nagliligtas sa lahat ng oras ng kapamahakan, mga minamahal. Ating mga mahal kapatid, nandun po siya, mga minamahal, sa oras po, mga minamahal, ng pagtawag sa ating pinakamamahal. Tunay po pinatunayan ng Diyos, mga minamahal, na siya po ay nag-iingat, ang ating mahal na Panginoon, sa lahat ng dako, sa lahat po ng bagay, mga namahan, andyan ating pinakamamahal na Panginoon, pang tayo po ingatan. Palakpakan po ating pinakamamahal na Panginoon, at hanggang dyan na po lahat natatapos po ating bahagi ng patutuo, mga minamahal, at tayo po darako po sa sunod na bahagi ng ating pumalang gawain, ang pakikinig at ang pagpupuri muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dadali po ng ating mga awit, at habang po sila ay nagpo-formation, mga minamahal, tayo pong lahat ay umawit sa ating dakilang Diyos. There's going to be a meeting in the air, and the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there and at home beyond the sky. Said singing you were here, never heard by mortal, and a glorious said to declare. For God and Son, the leading and the one and the meeting in the air. Oh, there's going to be a meeting in the air, and the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there and at home beyond the sky. Said singing you will hear, never heard by mortal, and a glorious said to declare. For God on Son, the leading in the one, and the meeting in the air. Amen! Praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal ang Panginoon Kristo. Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. And all I could stop and count successes like diamonds in my hand. But those trophies could not equal to the grace by which I stand in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. In Christ alone do I glory, for only by His grace I am redeemed. For only His tender mercy could reach beyond my weakness to my need. And now I seek no greater honor and just to know Him more, and to count my gains but losses to the glory of my Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope, Christ alone. I place my trust
power of the cross. In every victory, let it be said of me, my soul longs to rest, my soul longs is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my soul longs to rest, my soul longs is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my soul longs to rest, my soul longs is Christ alone. For thy glory, I could cry, my soul will that is well. For I've been blessed beyond measure, and by His word alone I overcome. Oh, I can stop and count successful like diamonds in my head, but those moments will not be one to the grave. Patuloy natin itaas ang ating mga kamay, maminamahal. Habang ating naramdaman ang napakatamis na presensya natin, Christ alone. Huwag natin sayangin ang pagkakataon. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my soul longs to rest, in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my soul longs to rest, my soul longs in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my soul's hope to rest, my soul's hope in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my soul's hope to rest, my soul's hope is Christ alone.
Ang Biblia mismo nagsasabi na ang tao walang Espiritu ni Kristo, hindi sa dali. Kailangan natin mga puspos sa kanyang Santong Espiritu upang tayo magsilakas. Purihin natin ang ating mahal na Panginoon sa puso. Hindi ba manalangin? Dakilat mapagpala naming Diyos sa malabis ng langit. Aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amang banal, sa unang dalangin namin, dearly beloved Pastor, beloved Mama, narito kami na nagluhod sa iyo banal na harapan, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Sa mga kapatid namin, malapagin na hindi panaramdaman yung pagkatamis na presensya. Kailangan kanila. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Kaya patawarin mo kami, linisin mo kami, hugasan naming mga ginawang pagkakamali, mapagkasala na yung banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Habang kami sinasaway ang madimuno na hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus. Anoint this last song, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Patuloy natin itaas ang ating mga kamay, mga minamahal. Let us worship the Lord from the bottom of our heart. God, you
yung instrumentalist. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, for He's the one woman living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me as the one woman living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. Jesus, you put me together, my love forever, I will live for you. I was on paces, wrinkled with praises, until you came. Now I live only, simply to worship your name. Well, I've waited so long, now I saw I was wrong, I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a world without a speed and round. Stop me from spinning, give me a beginning from a solid ground. My life is not purpose, life is not circus, I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never leave your word. Well, I've waited so long, now I saw what's wrong, I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. Well, I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I've waited so long, now I saw I was wrong, I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. And I wonder why I didn't love you from the start. I wonder I love you from the start. Amen. Praise the Lord. Glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Maraming salamat po, napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung napakatamis na presensya, muli naming nadarama, purihin ka, ngayon at kailanman. Salamat, God bless you choir, God bless you instrumentalist. Maraming salamat po muli sa ating napakabait, ang pinakamamahal na Panginoong Jesus, hanggang hindi niya ipinagkait, ang kanyang napakatamis na presensya, palagi po niyang ipinapadama sa atin sa tuwing tayo po'y humihingi nito. At kapag tayo pinagkakaroon talagang sinsirong paglapit sa Kanya, kailanman hindi tayo tatalikuran ng ating Diyos na buhay. Isang mapagpalang hapon na po, minamahal, pinapabot ibang lingkod sa lahat ng mga narito, ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang hapon na po. At we give double honor and respect to our dearly beloved parents in the Lord. We always remember their blessed memories, their teachings, their preachings. Amen. Our dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ganon din ang pagbati na may pagmamahal sa kanilang mabutihing mga anak, mga apo, mga manugang, at sa kanila pong, sa lahat po ng ating minamahal na mga pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal na mga bisita, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan muna natin ng sabay-sabay ang ating mahal na Panginoon. Lang pagsabi ng Praise the Lord! At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati ay muli nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos
ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At nandito na po tayo sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, maminamahal. Tulad ng ating mabasa dito po sa aklat ng unang Samuel, Kabanatang 2, talatang 7, ang sabi rito, "The Lord make it poor, and He make it rich. He bring it low, and lift it up." Ang Diyos daw ay nagpapahirap, kaya may mga mahirap, ang sabi rito, maminamahal, at ang Diyos daw po ay nagpapayaman. At ang sabi rito, maminamahal, dahil ang Diyos daw ay may kakayahan para ang tao o ang Kristiyano, mga minamahal, ay makikita niya anong kaibahan ng naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi, dahil siya rin ang magtataas. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mukhang wala na, minamahal. Sintunado na yung ating palakpak. Palakpakan natin sabay-sabay ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Bakit pa minamahal? Hallelujah. Atin pong ipinaliwanag ito dahil si Hagay mismo, Prophet Hagay, lagi tayong pinaalalahanan sa tuwing tayo nagkakatipon kapag na banggit itong si Prophet Hagay nang sabi niya, "Gunitain ninyo ang inyong mga lakad." Ang sabi niya, "He have sown much and bring in little. Ye eat, but ye have not enough. Ye drink, but ye are not filled with drink. Ye clothe you, but there is none warm. And he that earnest wages to put into the bag with holes." Ang sabi rito, ang dami daw maminamahal na pagsisikap ng tao, ng mga Kristiyano, napunta lamang ang kanilang pagtitipon, ang pagsisikap nila sa mga butas na bulsa. Bakit maminamahal? Itong dalawang talata na ating pong binasa, ito po ay pagpapaalala sa lahat ng mga anak ng Diyos na kahit anong pagsusumikap natin, kapag hindi natin masunod ang kalooban ng Panginoon, ang kanyang mga salita na lagi nating pinapangaral, binubulay-bulayan, ipinaliwanag, lalo na itong pagbibigay ng sabi ng banal na kasulatan, itong ating ipinapaliwanag na pagbibigay ng ikaput-handog, yung ikaput-handog, hindi po atin yan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Leviticus 27:30, yan ay banal pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, kaya ng mahal na Panginoon magpayaman, kaya din niya magpaduka. Kaya kanyang itaas at kaya kanyang ibalik doon sa dati-rating walang-wala. Kaya ito'y paalala sa ating lahat, paminamahal. Dahil, naalala ko yung mga patotoo ng ating minamahal na mga kapatiran. Sabi nila, mayroon ng isang kapatiran na pinapatotoo ng ating isang tumatayo rito, maminamahal, nagtatrabaho daw sa ibayong dagat. Talagang nagsisikap, nakapag-impok ng pera sa bangko, nakabili ng mga ari-arian, may mga bahay at lupa, mayroon pong mga bakahan. Noong siya'y umuwi, maminamahal, nagulat siya. Nagkaroon ng karamdaman, dinala sa ospital, yung kanyang inimpok doon sa abroad, kulang pang ibayad doon sa kanyang nagastos sa ospital. Ang masaklap pa, maminamahal, lahat ng kanyang ipinundar, baka nabinta, ano-ano pang mayroon siya, nabinta, para lamang matustusan ang kanyang karamdaman, para siya'y gagaling. Pagkatapos nun ang masaklap, siya pa'y namatay. Kulang pa rin dahil pamburol, pambili ng kabaong hanggang siya'y ilibing. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, anumang pagsusumikap mo, anumang pagsusumikap natin, kung hindi natin masunod itong palatuntunan ito na binabaliwala ng karamihan, alalahanin po natin ang Biblia mismo ang nagsasalita, maminamahal. Hallelujah! Na para ka lang daw naglalagay ng iyong pera sa butas na bulsa. Bakit? Dahil hindi natin nasusunod ang tamang pamantayan sa pagbibigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. May pamantayan po ang pagbibigay. Ikasampung bahagi at handog, dalawa po yan. Ikasampung bahagi, 10% of whatever you earn, amen, ano man iyong mga
mga trabaho, negosyo, pinagkakitaan, dumating man ang mga pagpapala, ang iyong mga ari-arian, 10% po diyan pag-aari na ng mahal na Panginoon. Mayroon pong sinabi ang Malakay na 10 bahagi at handog, 3:8 ng Malakay. Will a man rob God? Yes, you have robbed me. Wherein you have robbed me? In giving your tithes and offerings. Tithes and offerings. Ito po ay binigyan ng tunay na interpretasyon ng propeta ng Diyos. Dahil sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, yung ikapo mo, pakinggan mo dahil ito ay utos ng Diyos, pakinggan mo rin ang sinabi ng kanyang propeta. Ang sabi ng ating propeta, ating kagalang-galang na pastor, tumbasan mo. Kahit tumbasan mo lang ang another 10%. Kaya doon nabubuo yung 20% na standard giving ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibigay mo, tumbasan mo raw ng another 10%. Pinakamababa, 20%. So sa bawat kikitain mo sa 1,000, 200 para sa gawain ng malapain dahil hindi natin pag-aarian. Pag-aarian ng mahal na Panginoon. Ang sabi maminamahal, pag ikaw ay kumikita ng 10,000, ang 2,000, pinakamababa yan para sa gawain ng mahal na Panginoon. Alalahanin natin, yung pong Pariseo sa 18, talatang 12 po ng Lucas, hindi tinanggap ang kanyang ikapo at ang kanyang panalangin ay hindi dininig kahit siya pa'y nag-aayuno ng 2 araw sa 1 linggo. Maliwanag po ang sinabi ng Biblia. Dahil ang gusto ng ating mahal na Panginoon, 10 bahagi at handog. Ikapo lang yung kanyang binigay, 10% lang. Hindi pala katanggap-tanggap. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yung kanyang pag-aayuno, mag-overnight ka lang. Ang sabi ng kagalang-galang na pastor, ang overnight ay katumbas ng 3 days na pag-aayuno. Ay hindi pala nag-overnight yung Pariseo. Amen. Tayo, nag-overnight tayo. Kaya atin kaagad na lagpasan yung patungkol sa pag-aayuno. Maliban pa sa ating pong ordinaryong pag-aayuno, pag tayo pupunta dito sa pastoral, nag-stay in yung ating mga choir members ang Sabado, kinalingguhan, linggo-linggo yan, purihin ng ating mahal na Panginoon. So ang ibig sabihin, nasunod natin. Pero yung ikapo at handog, hindi natin nasusunod. Ang sabi ng 14:15, maminamahal ng Juan, kung ako yung iniibig, to pa rin ninyo ang aking mga pinag-uutos. Kaya nga, sinabi ng Jess ng Malakay chapter 3, dalhin ninyo ang inyong buong 10 bahagi kasamang handog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Hindi po subukan lang. Ang sabi doon sa English, prove me now herewith, saith the Lord of hosts. Prove. Iba po ang subukan lang sa prove. Ibig sabihin ng prove, iyong talagang gawin. Iyong munang talagang hindi lang subukan, gawin mo talaga, prove. Sabi po ng 2 Corinthians chapter 8, verse 8, 19 and 11, sinubukan o prove the sincerity of your love. Ang sabi doon, prove the sincerity of your love. Iyong tuparin, gawin ang patunay ng inyong pagmamahal sa ating mahal na Panginoon. Dahil sa 11, ang sabi dito, sa 11 ng 3, ng 8:11 ng 2 Corinthians, maminamahal, kapag nagawa mo na raw yung pagbibigay mo ng iyong ikaputandog, there may be, mayroon daw resulta sa iyong pagbibigay na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So napatunayan natin dito sa mga kapatid natin na naging tapat, nakita na natin ang kanilang buhay. Dati-rati, bisikleta lang, tuwang-tuwa na tayo, may makadalaw na kabisikleta. Nakadalo na naka-tricycle. Ngayon, maminamahal, halos linggo-linggo. Bagong tricycle, bagong single na motor, bagong mga e-bike, bagong mga sasakyan. Bakit? Patunay na ito ng mga kapatid natin na pinagpapala, na nagbibigay ng kalang 10 bahagi tandog, nagbunga na. Ibinigay na ng mahal na Panginoon ang bunga ng kanilang katapatan. Dahil kailanman, ang sabi nga ng Isaiah, maminamahal, 55 talatang 11, hindi po babalik ang mga salita ng Diyos na hindi itutupad sa kanyang mga anak na kanyang pinangakuan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya, kung ating pong pansinin ang mga salita ng Diyos, si Zaccheo, sa Lucas 11 talatang 1 hanggang 19,
Lucas 19, talatang 1 hanggang 11, ang sabi diyan si Zaccheo, siya lamay ay naging curious dahil dadaan ang mahal na Panginoon sa kanyang kinalalagyan. Umakyat pa siya sa singkamoro, matinik na kahoy, at habang dumaan ang mahal na Panginoon, tumingala sa kanya. Sabi ng mahal na Panginoon, Zaccheo, bumaba ka diyan dahil pupunta ako sa bahay mo. Pagkarakad bumaba si Zaccheo, pumunta sa kanyang tahanan, hinandaan ang mahal na Panginoon, winelcome ang mahal na Panginoon. Pagpasok pa lang ng mahal na Panginoon sa bahay ni Zaccheo, kaagad nagsasabi si Zaccheo, mahal na Panginoon, kalahati ng aking kayamanan ibibigay ko sa mga dukha. At dahil siya'y maniningil ng buwis, 4 na beses ibabalik niya sa sobra-sobra niyang sinisingil ng buwis. At ang sabi ng banal na kasulatan doon sa mga huling talata sa 10 at 11, sabi ng mahal na Panginoong Hesus, during His earthly ministry, ang kaligtasan sa tahanang ito ay dumating sa araw na ito. May kaligtasan pala, may katiyakan ang kaligtasan mo kapag ikaw ay nagiging tapat sa pagbibigay mo ng iyong ikasampung bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya pala si beloved John, ang sabi ni John, 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3 po yan, mga pagpapalang pisikal, ingatan ka, amen, ilalayo ka sa mga karamdaman, tulad kanina napakinggan natin, mamamatay na minamahal sa COVID-19, pero ang sabi niya, ako'y nagtitiwala sa mahal na Panginoon, naging matapat sa tangang buhay na kanila pong paglalakbay patungo sa pangako ng ating mahal na Panginoon. Sa 5 may karamdamang COVID, 4 patay, siya lang ang buhay. Bakit? Bunga ng katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi nga ng mahal na Panginoon, I will rebuke the devourer for your sake. Aking sasawayin ang mga mananakngal para sa inyo. Sa mga matatapat, amen. Pero sa mga hindi, yun ang sinabi ni Hagay. Sayang lang, naglalagay ka lang ng pera mo sa butas na bulsa. Kaya ang gusto ng mahal na Panginoon, matapat na Kristiyano, dahil tapat siya sa kanyang pangako. Katunayan, hindi natin malagpasan ang pagbibigay ng mahal na Panginoon. Una niya nang binigay ang kanyang sarili. John 3:16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kanyang sarili, kanyang ibinigay para ikaw at ako'y magkaroon ng kaligtasan, para tayo mapatawad sa ating mga kasalanan. Binuhat pa niya yung napakabigat na cross na yan, hanggang doon sa Golgotha, hanggang magpapako para sa iyong kasalanan. Ngayon, maminamahal, binigyan ka na ng kagalingan. Binago ka na, nandito ka na sa katotohanan. Ang gusto lang na Panginoon dito ngayon, kunin ang sa Kanya. Hindi naman sa iyo yung ikapo at tandog. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, sa Diyos yan. Kaya hindi kami natatakot i-expose ang pagbibigay na may katapatan, maminamahal. Dahil utos ng Diyos. Paano tayo makahulagpos? Paano tayo makawala sa sumpa? Dahil ang hindi nagtatapat hanggang ngayon, nakabind pa rin, nakagapos pa rin, maminamahal, sa kahirapan, sa mga problema, sa mga suliranin. Pero kapag ikaw ay maging matapat, pakawalan ka ng mahal na Panginoon. Sabi nga niya, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na paglalagyan. Kaya ngayon, maminamahal, magsimula tayo sa tuwing tayo nakakarinig ng pagpapaliwanag, pagbibigay. Lahat ng ating mga tinatangkilik, lahat ng anumang mayroon tayo, huwag tayong magatubiling sumunod. Magbigay ka ng may kagalakan, magbigay ka ng may ngiti sa labi, may pagpapasalamat, dahil galak na galak ang mahal na Panginoon sa mga matatapat na Kristiyano na galak, nagbibigay. Huwag kang magbigay na kasi mangot ka dahil ikay napipilitan lamang. Amen, hindi sa pilitan ng pagbibigay. Dahil ang pagbibigay, maminamahal, ikaputandog, ito po ay bunga na ng ating pananampalataya, pagpapagaling ng mahal Panginoon sa atin, dahil tayo pinalaya na. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya tayo, maminamahal, pinagpalang lubos. Ang layo ng Metro Manila, ang layo ng Pangasinan, doon lang nagsimula ang gawain hanggang ngayon. Nagbunga ang pangangaral ng ating minamahal na propeta, ating kagalang-galang na pastor. Kaya tayong nagiging bunga nito, sumunod tayo. Sumunod tayo sa pagbibigay ng may kagalakan, may pagpapasalamat, at may katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved Elder Brother June Amaro, pang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob, nang yan po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God.
Praise the Lord. Pagpalain mo tayong lubos na ating malapayang lalo na sa mga matatapat. Purihin natin Diyos na buhay. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating malapayang lahat. Magsabi ng Praise the Lord. Tayo pong lahat ay tumayo. Tumayo na po tayong lahat. Yanda ang ating mga Biblia, ating mga ballpen at papel, at ating pakinggan Ebanghelyo ng Kaligtasan. Dali natin pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved preacher, Brother Jobo and Pierre. Palakpakan natin muluhos ang ating malapayang. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, mga banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. At sapagkat yung binibigay mo sa kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at tumalapay. Bawa po lahat sa pandalangin ng aming ginagamit naman ng Evangelista Wilde Estrada Almeida. Ay po mga minamal na manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mga kubinsong sa pagkakasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa aming Panginoon. Huwag mo natin namin ng pagkakasala kung yung puso na nagsisisi sa oras ito. Pagpalay mo kami lahat sa pag-aaral ng mga salita. Langis sa mga salita, patabang lingkod sa ganang aking walang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo dali yung pagpapalang espiritual sa aming pumamal kapansada kong ito, lalo ang pumami na malabisita. Pagpalay mo, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang gawa ng kaaway, demonyong antok ay commit cast out. In the mighty name of Jesus, cast out. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At tayo na po mga makaupo at sa kampitulutan ng ating pong beloved Don Preacher, ako po sa magandang hapon sa ating pong mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pinanguna po natin pong iginagalang minimal evangelista, ating beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida. At tunay nga po mga minamal sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming at sa ating pong YouTube ay kayo po ay amin pong wini-welcome and encouraging you to go on, magpatuloy at kayo po ay tiyak lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida at ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, sa pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kuha na po natin mga minamahal yung ating po mga Biblia, ang ating po mga kwaderno, lapis, at instala natin yung ating pong pag-uusapan sa hapong ito. Ating basahin ang ating unang talata dito sa Aklat ng Kawikaan. Ang kabanata ay 4, talata ay 13. From the book of Proverbs, chapter 4, verse 13. Amen. Pagkasabi, hawakan mong mahigpit ang turo, huwag mong bitawan ang iyong ingatan sapagkat siya iyong buhay. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang sabi ng talata, hawakan mong mahigpit ang turo. Huwag mong bitawan iyong ingatan sapagkat ito'y iyong buhay. Amen. Ito po mga minamahal ay connection pa rin sa ating pong nangyaring preachers meeting sapagkat maaaring lahat ng ating pong mga beloved elders ay nakapag-share na po how they see yung ating pong mga narinig, napakinggan ang mga pagpapalang salita ng Diyos during the preachers annual meeting. Amen. Na lubos na pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at ang iyong abang likod ay ngayon lamang po makapag-share. Amen. Napakahalaga po noon, yung bawat isang pumunta, mayroong tinatawag nating how we view things. Kagaya ninyan po ng ating pong Gospel of Christ. Amen? Si Matthew, Luke, John, ibig sabihin mga minamahal ay nandun tuloy-tuloy. Mga minamahal, pare-pareho yung mga pinag-usapan, but kung paano titignan nyo mga minamahal, pagkumparin nyo yung apat na yan,
Amen? Merong puntos ang bawat sa. May third party kung paano isulat, merong direct na nandun siya. Amen? Yun po ang ating pong bantayan mamaya, sapagkat bawat isang elder, bawat isang pumunta doon, mga minamahal, ay mayroong how we view things na nangyari doon sa preacher's meeting na yan. At ang preacher's meeting na yan, kaya namin patuloy na sinashare sa ating mga local churches, mga minamahal, sapagkat sabi nga, ito po'y kumbaga sa kuwan, it's a gauging mechanism. At yan po para na sa ganun mga minamahal, ma-remind ang mga anak ng Diyos. Saan ba tayo ngayon mga minamahal? Ano na ang ating pong takbuhin? Ano na ang ating pong estado? Amen? At kapag tayo na po ay kumakaliwa, amen? Kinakailangan maalala natin ang mga salita ng mahal na Panginoon through our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung tayo pa ay nasa tamang landas at tayo na po mga minamalay, hindi pa nakakalimot sa mga salitang ating napakinggan, we're so much blessed. Tayo po'y pinagpala, mga minamahal. At dito sa talatang ating nabasa, mga minamahal, atin munang pamagatan, not just to continue, but hold on. That will be our title, mga minamahal. Hindi lang tayo magpatuloy, kundi panghawakan. Amen? Yung mga aral na ating pong mga napapakinggan. Kaya yung ating talata, sabi niyan, hawakan mong maigpit ang turo, huwag mong bitawan iyong ingatan sapagkat siya'y iyong buhay. Ito po ay na-share ng ating pong beloved minister, Junes Guerra. At yan po mga minamahal, sabi nga diyan, marami po ang turo at mga prinsipyo of continuing the journey unto salvation. Naririnig na po natin, sinasabi niya, magpatuloy ka kapatid. Kung ikaw ay nasa pagsubok, humakbang ka paabante. Huwag kang aatras. Amen? And marami po mga minamahal ang talagang nagpapatuloy talaga. And we're so much grateful sa Diyos sapagkat siya rin ang Diyos na humihipo sa atin mga minamahal para tayo po ay mamuhay ayon sa mga aral na ating pong napapakinggan. Ang problema lang ng konti, lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang problema ng mga minamahal, may mga nagpapatuloy na humakbang sa kanilang kaligtasan, pero hindi na pinanghahawakan yung turo na ibinigay ng mahal na pastor. Iba na, dahil sa maaring marami nang nabasang libro, maaring marami nang napanood at talagang kung ano-anong mga social media ang pinapanood at yan ang dahilan kung bakit unti-unti na yung dating nung sumunod tayo sa aral na ginawa ng mga pastor, pinagaling ang ating pong karamdaman, binago ang ating buhay. Amen? Pero ngayon, habang nung wala mga pastor, talaga para bang unti-unti na tayong humihiwalay. Kaya sabi ng ating pong beloved minister, folks, mga minamahal, kung yung mga patriarka sa Biblia, sila po'y namatay, pero hindi natin sila nakasama. Pero pinaniniwalaan natin, ang mahal na pastor, nakasama natin, kasama natin nagpuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Marapat lamang na mas paniwalaan natin. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Maaring masabihin ng ilan, mga minamahal, brother, umiiba na ang panahon. Iba na noon, iba ngayon. Kaya meron na tayong mga bagong strategy, style. Amen? Maaring sabihin ng ilan, practical na lang ang buhay ngayong brother. Amen? Maaring ang ilan, mga minamahal, kung alam natin, basta alam natin makabubuti, okay yan. Pero yan ba mga minamahal ay turo na mahal na pastor? Yan ba mga minamahal ay ating natutunan nung tayo po'y unang makakilala sa mahal na Panginoon? Yan ba mga minamahal ay ang ating napakinggang turo? Kaya nga sabi ng talata, huwag mong iiwanan ng turo. Yung hawakan mo, maigpit ang turo. Huwag kang lalayo doon. Pag sinabing mag-overnight ka pa rin hanggang ngayon. Kung sinabing dadalo ka ng Miyerkules noon, dadalo ka pa rin hanggang ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi nagbabago ang turo. Amen. Amen. Hindi po pwede mga minamahal na tayo po mga minamahal ay
talagang habang tumatagal ay lalayo niya. Dahil once na ating pong iniwanan ang turong nagbigay sa atin ng dahilan para tayo pagpalain ng Diyos, pag tayo humiwalay diyan, siguradong mawawala yung pagpapala ng Diyos. Let me remind you, everyone, tayong lahat, na ang man of God, ang ating malapastor, nung siya po mga minamahal ay napakinggan ng kanyang turo. Yan ang dahilan kung bakit tayo lahat pinagpala. At lahat makapagpatuloy niyan. Amen? Lahat ng Kristiyanong pinagpala nung marinig ang pangalan ng malapastor ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So ang sabi diyan, wag mong dadagdagan. Amen? Huwag mong babawasan. Manatili ka sa aral na yan. Amen. That is very striking na salita, mga minamahal. Nakala natin, mga minamahal, magagaling na tayo. May hawak na galing na tayo maghawak ng Biblia. Magaling tayo magsalita. But to the point na tayo na po'y nakakawala doon sa aral na malapastor, I think we have to think twice, thrice, 1,000 times. Amen? Ating basahin, mga minamahal, taga-Galasya, ang kabanata ay 1. Ang talata ay 6 hanggang 8. Amen. Amen. Ganito ang pagkakasabi, ako'y namamangha na kay dali ninyong nagsilipat sa ebanghelyo buhat sa tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo, na ito'y hindi ibang ebanghelyo, kundi mayroong ilan na sa inyo'y nagsisiligalig at nangag-iibig na pasamain ang ebanghelyo ni Kristo. Tatapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng nakaunawa sa salitang yan, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, ako'y namamangha na kay dali ninyong nagsilipat sa ibang ebanghelyo, sa buhat, sa tumawag sa inyo, sa biyaya ni Kristo. Anong ebanghelyo, mga minamahal? Ang tumawag sa atin para maglingkod sa Diyos. Sino ang ginamit ng mahal na Panginoon para tayo lumapit sa mahal na Panginoon at tanggapin natin ang mga pagpapala? Ang masama, mga minamahal, habang tumatagal, we are easily persuaded, convinced, influenced to get away from the preachings of the man of God. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nakalimutan mo, mga minamahal, nung ikaw ay dumating sa Diyos, dito sa ating banal na gawain, ululog-ugo ka. Hindi ka makatayo Hindi ka makapagdala sa grabing karamdaman. Ang ilan hindi makausap ng patino dahil nawawala sa sarili dahil sa grabing problema. But when we heard the preaching of the man of God, sinabi niya kung anong tamang interpretasyon sa bawat salita at talata ng ating mahal na Panginoon. At ito'y ating pinaniwalaan, mga minamahal, nagbago ang ating buhay. Heto tayo ngayon. Amen? Dati black sheep, ngayon kapag may problema, tinatawagan ka, hinahanap ka ng miyembro ng pamilya. Bakit? Nagmamanifest sa ating ang pagiging tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Take note sa verse 7, mga minamahal. Ang sabi ng verse 7, na ito'y hindi ibang ebanghelyo. Yung itong napapakinggan na siya, mga minamahal, ay ito'y akala natin, mga minamahal, ay iba. Pare-pareho yan na binabasa ng Biblia. Amen. Ito'y, sinasabi namin na nagwawala sa Kristiyano, ito'y hindi ibang ebanghelyo, kundi mayroong ilan na sa inyo'y nagsisiligalig at nangingibig na pasamain ang ebanghelyo ni Kristo. Ibang interpretasyon nila. Amen? Amen. Kaya nga, mga minamahal, kapag tayo na po, mga minamahal, ay meron tayong naririnig na hindi na ayon sa ating napakinggan sa ating malapastor, ay magduda ka na, kapatid. Amen? Then, meron na silang personal interpretation, not heard from the man of God, ating bilabas pastor. Meron silang sarili. When was the time that the beloved pastor said, teach the brethren to worship me? Kailan, mga minamahal, natin narinig yan sa malapastor? Never natin yan narinig sa malapastor. Ang sabi niya, iisang Diyos. Ang Diyos ay Espiritu. Kinakailangan sambahin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen?
Huwag kang sasamba sa tao. Huwag kang sasamba sa ribulto. Ginagano niya. Tapos sasabihin, makakapakinig tayo ngayon. Sasabihin nila mga minamahal, dati mga kasamahan din natin. Sasabihin nila mga minamahal, ay, nagpapasamba. Si beloved Evangelist Almeida. Amen? Humihiwalay. Isang aral, pero iba, ini-intertwine ng mga minamahal ang salita ng Diyos. Pinapasama ang ebanghelyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. When did our beloved pastor tinuruan tayo na hindi na kailangan magbigay ng tithes and offering? Mayroong ilan mga nakarinig ng Diyos sa NLEX, nakita niya, why need to give tithes? No need to give tithes. Ngayon pag-uwi niya mga ay hindi na pala kailangan. Sabi doon kasi, doon sa nandoon na verse na nakalagay doon, sabi doon, kung magbibigay kayong maluwag lang sa puso mo, hindi kailangan tithes. Yan ba ang aral na ating napakinggan, mga minamahal? Dahilan kung bakit ka pinagpala. Kung hindi totoo yung tithes and offering, mga minamahal, hindi gagaling ang cancer mo. Kung hindi totoo yung mga aral ginawa ng mga pastor, hindi magbabago ang buhay mo, mamamatay tao, magiging isang lingkod ng Diyos. Imposible mangyari yan. Ngunit dahil totoo ang salita na ipinangaral ng mga pastor, hindi tayo umalis doon sa salita ng Diyos na pinangaral, pinangusap ng mga Panginoon sa Kanya. Yan po ang dahilan kung bakit tayo lahat nag-manifest ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kailan natin napakinggan ng mga pastor, sabi, okay lang, maski na hindi ka na mamuhay na may kabanalan. Pero anong ginagawa natin? Never natin narinig yan. Sabi ng mga pastor, without holiness is possible to see God and please God. Pero anong ginagawa natin mga minamahal? Habang tumatagal, paiksi ng paiksi yung ating mga damit. Paiksi ng paiksi ng mga bagay na ginagawa natin dati. Grabing kabanalan. Is that what we heard? Yan ba ang ating napakinggan mga minamahal? Iniiba natin ang mga aral na ating napakinggan. Ang sabi ng unang talata, panghawakan mo ang turo ng man of God. Amen? Amen. Kung gusto mo ng langit at buhay na walang hanggan, kapatid, pakinggan mo ang salita ng Diyos. Hindi yan galing sa akin. Yung talatang ating nabasa, mga minamahal sa kauna-unahan, ang sabi diyan, ulitin ko lang, for us to be guided properly. Kami, mga kinabagaman po yung mga elders, tayo, pag tayo nagsishare, sinasabihan tayong lahat, mga minamahal, Kawikaan 4:13. Sabi diyan, hawakan mong mahigpit ang turo, huwag mong bitawan, iyong ingatan, sapagkat siya'y iyong buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Unang Tesalonica, Kabanata 2, talata 3 hanggang 4. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Tesalonica, Kapitulo 2, ang talata ay 3 hanggang 4. Amen. Ganito po sabi, sapagkat ang aming inaaral ay hindi sa kamalian, kundi ni sa karumihan, ni sa pagdaraya, kundi kung paanong kami minarapat ng Diyos upang pagkatiwalaan kami ng Ebanghelyo, ay gayon din na sinasalita. Hindi gaya ng nagbibigay lugod sa mga tao, kundi sa Diyos na sumusubok ng aming mga puso. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Sinong sumunod sa salita ng Diyos at siya'y napahamak? Walang magtaas ng kamay niya, sigurado ko yan. Dahil ang salita ng Diyos ay sa ikabubuti ng kaniyang mga anak. Amen? Ang salita ng Diyos, kaya nandito mga minamahal, ay para tayo bumuting tao. Kaya tayo nandito dumadalo Sunday, Wednesday, Friday, and daily, we have daily devotion, Bible, mga minabasa, at nagpupuli tayo umaga, hapon. Amen? We join Bible studies, and we talk to each other, sharing the good news. Bakit? Because gusto natin maging mabuting tao. Amen? Binabago tayo ng ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng talata, mga minamahal, sapagkat ang aming iniaral ay hindi sa kamalian. Walang mga ngaral na ituturuan ka para ikaw ay maging masama. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ni sa karumihan, ni sa pagdaraya.
kundi kung paanong kami minarapat ng Diyos upang pagkatiwalaan kami ng Ebanghelyo. Bakit ka nagagalit sa mga ngaral? Kung ikaw ay pinapangaralan para ikaw ay maging mabuti. Yan ba ang turo ng mga pastor? Sumasama ang loob natin sa mga ngaral. Kapag nasabihan tayong, oh, ikaw, wala ka na sa ginagawa mong tama, hindi yung kalupang wala pa, na-rebuke tayo, sumasama ang loob natin. Ayaw mo ba ng langit? Palagpagan po natin ang ating malapay noon. Kaya naman tayo nandito dahil gusto natin ng langit. Lahat magsabing amen. Totoo yun. Gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan. Why is it that when a preacher tell you what to do at yan ay ayaw mo, nagawa mong mali, parang sumasama pa ang loob mo. Dapat magpasalamat tayo sa mga mangaral. Amen. Di ba dapat nagpapasalamat tayo? Sabi na, nung tayo una nakakilala, sabi niya, ay, ganun pala, hindi ko nagbibigay. Ay, ito pala, hindi pala ganito tamang buhay ko. Thank you, Lord! Sana noon pa kita nakilala. Ginaganon-ganon natin mga minamang. Anong nangyari ngayon? Amen? Bakit ngayon? Para tayo mga minamang na parang gusto na tayo na magpastor sa sarili natin mga minamang. Ayaw na natin magpaturo dahil magaling na ba tayo? Dahil mga professional na tayo? Dahil mayayaman na tayo? Pinagpala tayo lubos? Dahil marami na tayong kilala? We can speak English? Magano na ba tayo mga minamahal? Hindi ganon ang dahilan kung bakit tayo pinagpala ng ating malapay. Kaya tayo pinagpala para may pakitang patuloy na ang Diyos ay nagpapala. Palabahan po natin ang ating malapay doon. Everybody shout, praise the Lord. These things are things to be grateful. Itong mga dahilan kung bakit kinakailangan mo magpasalamat sa Diyos. No way na sasabihin mo isang araw, brad, sister, magpatuto ka, wag muna, hindi ako pinagpala. Walang sino mang pinagpala at tinawag malapay na sasabihin niyang hindi pinagpala ng Diyos. Amen? It's just a matter of unti-unti na tayong lumalayo sa aral. Nagpapatuloy nga tayo, pero humihiwalay na yung landas na ating tinatahak, mga minamahal. Ang nakakatakot niyan, mga minamahal, kapag hindi tayo ma-remind, baka magpapatuloy tayong humiwalay na. Hindi na patungo sa langit ang ating punta. Ayaw natin mangyari yan, mga minamahal. Gusto natin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng ating beloved sister Ted, ang beloved daughter ng ating pong beloved pastor, mga minamahal. Amen. Sabi niya, beloved pastor taught us to live our Christian days to become authentic. Dapat daw mga minamahal, ang ating pong paglilingkod na mga tunay na anak ng Diyos, dapat ang ating paglilingkod maging authentic. Pag sinabing authentic, mga minamahal, totoong paglilingkod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. When you clap your hands, hindi ibig sabihin po dahil pumalakpak ang katabi mo. When you clap your hands, hindi dahil sinabi ng mga ngaral, pumalakpak tayo. When you clap your hands because you want to thank the Lord. Gusto mong pasalamatan ng Diyos. Gusto mong papurihan ang mahal na Panginoon. Kaya yung palakpak mo malutong na malutong. Bakit? Authentic na worship ang ibinibigay mo sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! When you are authentic Christian, mga minamahal, ang sinabi ng ating beloved sister Ted, sabi niya, it requires endurance. Amen? Amen. Ang authentic na Kristiyano, tamaan ng bagyo, tamaan ng kung anong pagsubok sa buhay, nananatiling pinipilit tumayo. Hindi ko sinabing nananatiling matatag, dahil ang tao Kristiyano, mga minamahal, may tendency na talagang siya lumagpak dahil tao lang tayo, mga minamahal. Amen? Pero ang sinasabi ng ating beloved daughter, ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, huwag kang bibitaw. Kung ikaw may nadadapa, sige lang, pumilit kang tumayo upang na sa ganon may pagpatuloy mo ang katawagan na meron tayo. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord! Ang sabi ng beloved Ted, mga minamahal, napakahirap na sabihin mo ang Kristiyano ay authentic, kunting pagsubok, kunting rebuke, bibitaw sa kanyang katawagan. Amen.
kung authentic kang Kristiyano, no matter what, dahil ang tumawag sa iyo sa katawagan, meron ka, manggagawa ka man, musicians ka man, choir ka man, elder ka man, preacher ka man. Ibig sabihin, hindi taong tumawag sa iyo. Hindi beloved ordained preacher ang tumawag sa iyo. Ang tumawag sa iyo, walang iba, ang ating mahal na Panginoon. Amen? Have you experienced this? Nung ikaw ay kinukumbinsi, sinasabihan na magpagamit ka. Yung mga choir, di ba dati-dati nagsimula tayo mga minamahal na wala naman nagsasabi sa atin pero gumagaya-gaya tayo. Amen? May nagkukwel sila, gumaganon-ganon din tayo. Bakit? There is that desire na inilalagay ng Diyos para magkaroon ka ng tsansa, mabulay-bulay mo, na napakaganda palang magpagamit bilang mang-aawit ng ating mahal na Panginoon. Hindi ang ating mga beloved preachers na nagsabi sa iyo. Isang araw na naginip ka, isang araw na ramdaman mo na lang na kapag ikaw ay nagsuot ng choir uniform, isang bagay na magpapagalak sa iyo. Bakit? Hindi yan bigay ng mga ngaral. Hindi yan nagsabi ng mga ngaral. Ang nagbigay niyan, walang iba, ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sinong nagbigay sa iyo? Nagsabi sa iyo na maski na iwanan mo ang pamilya mo, tagunin mo ang pagiging manggagawa ng mahal na Panginoon. Sinong nagkaroon, nag-isip ng lakas ng loob niyan? Mala pastor? Amen. Amen. Isang araw may karamdaman ka. Isang araw meron kang problemang hindi mo kaya. And when all the pwedeng magawa sa iyong buhay, ginawa mo na, wala pa rin kalutasan ng iyong problema, ang iyong karamdaman. Napakinggan mo ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nangusap sa iyo ang ating mahal na Panginoon. Nung ikaw ay nagpabautismo, ikaw ay nagpatuloy nagpuri, naramdaman mo na lamang mga minamahal, pag nasa banal na gawain ka, gumagaling ka, lumalakas ka. Kaya ang ginagawa mo, kung maaari, ayaw mo nang umuwi. Manatili ka na lang. Bakit? Pag nandito kasi ako, kuya, kapag nandito ako, yung karamdaman ko, nawawala, lumalakas ako. Amen! And then you decided, mga minamahal, sabi sa iyo, tanungin mo ang Diyos sa iyong puso. Anong nangyari, mga minamahal? Lord, ano pala plano mo sa akin? Bigla mo na lang nalaman, mga minamahal, gusto mo na palang maging manggagawa ng ating mahal na Panginoon. Sino nagbigay niyan? Hindi ang mga preachers, hindi ang mga pastor. Ang mahal na Panginoon ang tumawag sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. But to become authentic, mga minamahal, the endurance should be there. Alamin mo na dapat ikaw ay tumanggap ng tawag ng Diyos. Hindi yan parang rosas parati. Hindi yan parang daan na parang espaltado. Magkakaroon ka ng bako-bako. Amen? Amen? Magkakaroon ka ng mga tinik sa daan. And you should be ready. Bakit? Hindi sino-sinong tumawag sa iyo. Ang tumawag sa iyo, yung Diyos na may likha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, unang Juan, ang kabanatay 2, talatay 5 hanggang 6. Amen. These verses that I am telling you, ito yung mga bersikulong ibinigay ng beloved mga ministers and beloved daughter ng ating pong mahal na pastor. Kindly, isunod niyan, pag-aralin sa inyo tahanan. Kindly. Aklat po ng unang Juan, kabanatay 2, talatay 5 hanggang 6. Datapwat ang sinumang tumutupad ng kanyang salita, tunay na sa kanya ay naging sakdal ang pag-ibig ng Diyos. Dahil dito'y nalalaman nating tayo'y nasa kanya. Ang nagsasabing siya'y nananahan sa kanya ay nararapat din namang lumakad na gaya ng inilakad niya. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng anak ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, datapwat ang sinumang tumutupad ng kanyang salita, tunay na sa kanya ay naging sakdal ang pag-ibig ng Diyos. Nananatili ka sa turo. Hindi po pwedeng na dahil sa napanood mo sa internet, iiba ka na. Hindi dahil sa ikaw ay nasaktan, ay iiwan mo na ang salita. Kung yung turo, mga minasalita ng Diyos, maging dahilan para ikaw ay masaktan, pero ikaw naman maging ligtas na Kristiyano, mga minamahal. Why not? Bakit hindi mo kayang iwanan ng pride?
Bakit hindi mo kayang iwanan yung ego na mayroon tayo? Amen? Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, kung yan ay ang tunay tayo sumusunod, nagiging sakdal ang pag-ibig ng Diyos. Dahil dito'y nalalaman natin tayo'y nasa Kanya. Ang nagsasabing siya'y nananahan sa Kanya ay nararapat din namang lumakad na gaya ng inilakad niya. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Number one, mga minamahal, love for the brethren daw. Amen? Kailangan manatili ang pag-ibig mo sa iyong kapwa Kristiyano. Kung ang mga kapwa nating Kristiyano ay hindi mo magawa, kitang-kita mo silang perspisikal, katabi mo, hindi mo magawang ipakita ang pag-ibig mo sa kanila, how can you say that you love God na hindi mo nakikita? Amen? Amen? So sa paano mo sasabihin na iniibig mo yung kapwa Kristiyano, mga minamahal? Kapag siya'y nagkamali, hindi ka nahihiyang tapikin siya na may pagmamahal. Brother, sister, sige lang, lakad lang tayo. Amen? Sige lang, dalo lang. Mawawala yan kapag tayo nagpakainit. Fasting tayo. Amen? Fasting with prayer. Inuulit ko, ini-emphasize mga minamahal, hindi lang pwedeng fasting lang. Dapat fasting with prayer. Hindi pwedeng fasting with Facebook. Hindi pwede. Dapat fasting with prayer. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second, to be authentic, obedience to the word. And the third, sabi niya, to be authentic, we have to separate from the sin. Maiwalay daw tayo sa paggawa ng kasalanan. Amen? Kung ating ginaganap ang mga bagay na ito, mga minamahal, ito daw po mga minamahal ay pagiging authentic. Purong-puro na isang anak ng Diyos. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Our Christian life, sabi ng ating beloved daughter, ng ating pong beloved pastor, our Christian life is comparable with the Olympic runners, and God sets our race. Ang ating daw mga buhay, mga Kristiyano, ay itinahan tulad ito sa mga mananakbo sa Olympiad. Amen? Alam niyo yung mga Olympiad, mga mananakbo? Ibig sabihin, mga minamahal, merong ikaw ay mananakbo ng 100-meter dash, amen? 400-meter dash, mahaba. Meron ding relay, amen? Meron ding may obstacle, mga minamahal. Ganun po yung Olympic, mga minamahal. At ganun din po sa mahal na Panginoon. Sabi niya, God sets our race. Ang mahal na Panginoon ang nagbigay ng kanya-kanyang takbuhin natin, mga minamahal. Ang tinatakbo ko sa buhay, hindi katulad ng sino man dito na may tinatakbo. We have our unique race na tinatakbo at tatakbuhin. Kaya hindi mo pwedeng ikumpara ang sarili mo sa iyong kapwa Kristiyano. Bakit si brother? Bakit si sister? Dahil mayroon kang sariling takbuhin na inilagay ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, pag sinabi natin mga minamahal, there should be that yung naiset na race sa atin mga minamahal, yan ay tinanggap natin galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Tingnan mo ang takbuhin na meron ka. Ikaw ba, ang takbuhin mo ba, easy-easy lang, di ka masyadong nahirapan? Baka 100-meter dash lang yan. Amen? Amen? Oh, ikaw ba, medyo hirap? Baka 400-meter dash yan. Mahaba-haba. Ikaw ba'y grabing hirap? Baka may obstacle race yan. Kinakailangan mo lumundag at kinakailangan ng strength. Amen? Pakatandaan po natin, kung ang Diyos ang nagbigay ng takbuhin ng bawat isa, nakaangkla yan sa kung anong purpose ng Diyos sa iyong buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung alam ng Diyos na ikaw ay malakas, ikaw ay matibay na Kristiyano, gagamitin ka pa niya sa isang masyadong malaki at talagang kapakinabang para ito para sa kaglory ng mahal na Panginoon. Inilalagay ka doon sa with obstacle race. Amen? Kung ikaw ay
mahina dahil talagang, alam mo, iba-iba yung pananampalataya. Amen? So ilalagay ka niya sa 100-meter dash. Amen? Take note, lahat nito, mayroong sakripisyong ginagawa. Pero magkaiba lang ang gaano kahirap ang kanilang tatakbuhin. Ganon din tayo, mga minamahal. Lahat ng tayo, araw-araw, mayroon tayong sakripisyong ginagawa. Pero mayroon tayong kanya-kanyang takbuhin. Ang ilan, kinakailangan dumaan sa kamatayan. Ang ilan, kinakailangan pahirapan. Kinakailangan yung ibang magutom. Yung ilan, mapahiya. Ang ilan, mga minamahal, para bang dikdikin ng pride. Dahil mayroong plano ang Diyos sa iyong buhay. Tanong, willing ka man tanggapin ang takbuhin na ibinigay sa iyo ng Diyos? Amen? Kung ikaw ba ay, Lord, send me. Are you willing to say that sa mahal na Panginoon? Ang masama, kung ang gusto mo ay siyang masunod at hindi ang kalooban ng Diyos. Take note, ang takbuhay na mayroon ay hindi tayo ang naglagay. Diyos ang naglagay ng ating takbuhin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Brother, bakit si Juan ang dali lang? Ba't sa akin ang hirap? Take note, ulitin ko. Kilala tayo ng Diyos. Kung alam niyang malakas ka at may pagmamalaki ka niya, wala siyang takot ilalagay ka doon sa pinakamahirap na takbuhin. Dahil alam niyang gagamitin ka pa niyang lalo. Amen? Amen! So kapag sa oras ito ni pambili ng pagkain, bigas para ikaw kakainin pa, ikaw kinakailangan kumausap pa sa mga konduktor at driver para makadalo sa banda na gawain, yet you still go. Ang sabi ng Biblia, kaya kanilagay dyan, hinuhone masyadong kagalingan mo spiritually para pagdating ng panahon, gagamitin ka sa kanyang kaluwalhatian. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, walang dapat i-complain. Nothing to complain, mga minamahal. Amen? Pero sabi ng Roma, mga minamahal, lahat ng bagay ay para sa ikabubuti ng kanyang mga minamahal na anak. Walang bagay na mali. Walang bagay na mahirap. Walang bagay na masama. Lahat sa ikabubuti ng kanyang mga tinawag. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. James chapter 1 verses 2 up to 3. Malapit na po tayo magtapos. Amen. Aklat ng Santiago, Kabanata 1, talatay 2 hanggang 3. Amen. Ganito pagkasabi, mga kapatid ko, ariin ninyong buong kagalakan kung kayo'y mga hulog sa sari-saring tukso. Yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng talata, my brethren, count it all joy when ye fall into diverse temptation. Hindi ka daw dapat umiiyak. Hindi ka daw dapat nalugmamaktol. Hindi ka daw dapat nalulungkot kapag ikaw ay nasa sa pagsubok, mga minamahal. Amen? Bakit? Brother, sino ba nang may gusto niyan? Grabe, payan ako ng payan, di na tigil. Sabi na, count it all joy. Huh? When you fall into diverse temptations, knowing this, sabi niya, alamin mo to, that the trying of your faith worketh patience. Ang pagsubok daw sa iyong pananampalataya, siya nagbibigay sa iyo para kung anumang hirap, anumang danasin mo, mga minamahal, nananatili ka mapagpakumbabang loob na Kristiyano. Patuloy ka nakafocus sa salita na iyong napakinggan. Patuloy mong ginaganap ito. Hindi ka humihiwalay. Amen? Kaya nakita niyo yung grabe mga pagsubok sa buhay, hindi basta-basta naigugupo ang mga yan. Lalo kapag inabot nila yung life and death nang inabot mga minamahal na wala na talagang pag-asa sa buhay at naramdaman talaga nila na ang Diyos ang kumilos sa kanilang buhay, maski na anong gawin mo diyan. Sampulan ko kayo ating parating sinasabi. Sister Liling, ang kanyang karamdaman, cancer. Amen? Sabi ng mga iba't ibang mga relihiyon na pumupunta sa kanya, ay itong Diyos, ito kung ano-ano mga sinasabi sa kanya. Ginagawa din niya, pero walang nangyayari sa kanyang karamdaman. Pero nung dumaan ang Jesus Miracle Crusade, sabi sa kanya, are you sick of cancer, diabetes, tuberculosis? Ikaw ba'y marijuana addict? Dumalo
sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang ating mga kapatid, dumalo. Mainit. Amen. Pero may nanghinang katawan, may karamdaman. Pero tumuloy pa rin. Bakit? Baka nga po pwede. Kasi lahat sinubukan na niya, wala pa rin nangyari. Pagdating niya doon, mga minamahal, ang ipinapangaral sa kanyang Diyos ay hindi katulad ng mga sinasabi nilang Diyos. Ang pangalan ng Diyos kaisa-isa. Walang iba. Jesus ang kanyang pangalan. Panabahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Nung ginawa niya ito, mga minamahal, grabe niyang naramdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Bilang kagalakan, sumunod siya sa sinabing magpabautismo ka, kapatid. Sa mga kapatid natin, hindi pa nagpapabautismo. Ating beloved viewers, natanggap mo ng himala, pero hindi ka pa rin nagpapabautismo ngayon. Ang dahilan kung bakit ka nakatanggap ng himala ay para ikaw ay matapos na lang ito ay tapos na. Pinakita ng Diyos sa atin mga minamahal ang mga himala na yan para mapatunayan natin na hindi tayo nawawala. Amen! Pwede tayong bumalik nandoon ang katotohanan at yung katotohanan na yan ang siya magpapalaya sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ating mga kapatid, sige, nagpabautismo. Eto na. After a week, naramdaman niya mga minamahal ang kanyang cancer. Pinagaling. Grabe. Nung bumalik sa doktor, sabi, anong ginawa mo? Ba't nasaan ang cancer mo? Sabi ng doktor. Amen? Amen. Eh, di, siyempre, tuloy-tuloy na. Masaya, pinagpala. Amen? Amen? Lahat ng mga anak ng Diyos na kapag nakatanggap ng pagpapala, dapat hindi tumitigil. Lalo dapat nagpapatuloy na maglingkod sa mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung ating mga kapatid nakatanggap ng pagpapala, tuloy-tuloy ang ginawa. Ang kanyang pong sambayan, sumama sa kanya. Bakit? Wala na silang paniwala na siya mabubuhay. Amen. Pero ito, here comes Jesus Miracle Crusade. Nung ginawa lang, pinagpabautismo lang, nilayhans lang, walang anumang gamot. Bakit pinagaling ng mahal? Totoong makapangyarihan ng Diyos. Sabi nila, kaya nagsama-sama sila lahat. Amen. Eto na. Dumating na ngayon yung mga naunang mga relihiyon na lumalapit sa kanya. Hay, pinagaling ka! Sabi niya, yung sinasabi niyong Diyos, tinatawagan ko, hindi ako gumagaling. Sabi ng Jesus Miracle Crusade, ang Diyos daw, pangalan niya, Jesus. Nung tinawagan ko yung Jesus, pinagaling ako. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Eh, siyempre, titirahin siya ng napakaraming bersikulo. Amen? Ang gagaling ng mga bersikulo mga yan. Ang ating mga kapatid, baguhan. Hindi niya alam si bersikulo. Baguhan eh. Amen. Lahat ng marunong na nagbabasa ng Biblia, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? O, totoo yun. Dapat nagbabasa ka para alam mo talaga mga verses natin. Amen? Amen. Pero yung ating mahal na kapatid, ang sabi niya, lahat ng sinasabi mo, wala akong masasabi diyan. Pero isang bagay lang ang ipaliwanag mo sa akin. Bakit nung tumawag ako sa pangalan ng Diyos na Jesus, pinagaling ako? Amen? Amen. Isang patunay yan na ang patotoo ay mas magaling kaysa anumang mga sinasabi nilang mga masasabing aral na mayroon sila. Dahil yung nangyari sa iyo, totoong nangyari sa buhay mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya huwag mong iiwanan ang patotoo mo, kapatid. Amen? Huwag mong dudungisan ang patotoo na yan. Pag-ingatan mo yan. Amen? Dahil yan ang isang bagay na hindi po pwedeng magapi ng anumang mga teolohiya na ibibigay ng sino mga magagaling na mga masasabi nating experts sa Biblia. Isang bagay lang ang hindi nila kayang buwagin sa iyo. Ang patotoo na ginawa sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ikalawang Timoteo, Kabanatay 2, talatay 3 hanggang 6. Last verse. 2 Timothy chapter 2, verses 3 up to 6. Amen, praise the Lord. Dito sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kapitulo 2, ang talata po ay 3 hanggang 6. 3 hanggang 6. Ganito po nasasabi, magtiis ka sa akin ng mga kahirapan na gaya ng mabuting kawal ni Kristo Jesus. Sino mang kawal na nasa pagkakawal ay hindi nahalubilo sa mga bagay na buhay na ito, upang siya'y kalugdan niyong
nagtala sa pagkakawal. At kung ang sinuman ay makikipaglaban naman sa mga laro ay hindi pinuputungan, maliban na kung makikipaglabang matuwid. Sa 6, ang magkasala, ang magsasaka ay nagpapagal, ay siyang kailangan unang makabahagi sa mga bunga. Palakpakan po natin ang malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng nakaunawa sa talatang yan, everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo na, isipin natin, amen. Sabi ng talata, makipagtiis ka sa akin ng mga kahirapan. Amen. Pag sinabi makipagtiis ka sa akin ng mga kahirapan, mga minamahal, hindi sinasabi mga minamahal na ikaw ay nandito nagpupuri ang mga anak ng Diyos, ikaw ay nasa mall. Amen. Hindi po pwede mga minamahal, ang mga anak ng Diyos nandoon na lamang at talagang nasa karamdaman, hindi mo man lang mabisita para sinasira ng salita ng mahal na Panginoon na natanggap mo. Makipagtiis ang mga anak ng Diyos. Amen. Hindi mo papayagan mga minamahal, may krusada, may pangangailangan ng Iglesia mahal na Panginoon, hindi mo man lang mag-shell out ng halaga para lang matugunan yung pangangailangan na gasolina, kuryente, anumang bagay na kailangan sa iglesia. Bakit? All is what's important to us, mga minamahal, ay importante. Ako'y mainit. Nasaan ang sinasabing sabi niya, makipagtiis ka sa akin. Pag sinabing makipagtiis ka, join the Lord Jesus Christ. Amen? Hindi po pwedeng ang mga kapatid mo ay nakakaramdam ng mga downfalls, mga minamahal. Pero you don't care. Sige lang, ay importante tuloy-tuloy. Mainit ako. Hindi pwede. Share out. Everything. Saan ka mabuti? Saan ka pinagpala? Saan ka malakas? Saan ka pwede may contribute mo? Think! Because we were all blessed. Binigyan tayo ng pagpapala, makaisip ng kung anong tama at kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Makipagtiis ka sa akin ng mga kahirapan na gaya ng mabuting kawal ni Kristo Jesus. Ang isang kawal daw, sino mang kawal na nasa pagkakawal ay hindi nahalubilo sa mga bagay ng buhay na ito upang siya'y kalugdan niyaong nagtala sa pagkakawal. Anong ginagawa ng isang kawal daw? The soldier doesn't care. Kapag siya pinatayo, tayo ka dyan, magbantay ka dyan, nakakaroon ng kasayahan dun sa ay, dumating ang artista. Doesn't care. Basta't ako nandito ko, dito ang aking posisyon. Dito ako itinalaga, babantayan ko ito dahil ako'y kawal ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming kawal, mga minamahal, nagiging marites. Nakalusot na yung mga nanakaw, tinitingnan niyo kung anong latest. Amen? Hindi ganun daw. Amen? Sometimes nangingiti tayo, pero ito'y katotohanan, mga minamahal. We are being caught off guard. Hindi tayo mga minamahal, nauli tayo na hindi tayo nagbabantay doon sa pagkatalaga sa atin ng mahal na Panginoon. Kung itinalaga ka bilang manggagawa ng Diyos, be the blessed worker of God. Kung ikaw itinalaga mga awit ng Diyos, umawit ka na may pagpapakumbaba at ang Diyos ang huhubog sa boses mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Ito na si Marie sabi, ay, sinabi nila dyan, kundi raw, masasaktan ka because ikaw ay tinalaga bilang manghawit. Napakasarap kayang umawit. Sometimes masama ang loob mo, pero habang umawit ka, nandun sa isip mo, nagsusubo ka na Panginoon. Hindi naman totoo yung sinabi nila sa akin eh. Wala naman akong ginawa ganun eh. Napakasarap magpuri kapag ganun ang nararamdaman mo dahil dalastas ng Diyos ang ginawa ng lahat ng tao. Hindi pwedeng magsinungaling sa harapan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Be guarded. Manatili ka kung saan kayo nilagay ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi niya, huwag na, hindi mo kailangan dagdagan. Bawasan ang nakita mo sa mahal na pastor. Ang kailangan mo lang, manatili ka sa kung anong mga aral naging dahilan
nung ikaw ay pinagpala na mahal na Panginoon. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. It's so good to remember your goodness, oh God. Hallelujah. Yes, it's so good to remember your goodness, oh God. You saved my soul and healed my broken body. You came to die just to set me free. It's so good to remember your goodness, oh God. Minsan pa mga minamahal, hallelujah, hallelujah. It's so good to remember your goodness, oh God. Yes, it's so good to remember your goodness, oh God. You saved my soul and healed my broken body. You came to die just to set me free. It's so good to remember your goodness, oh God. You saved my soul and healed my broken body. You came to die just to set me free. It's so good to remember your goodness, oh God. Ukay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman. Ukay gandang alalahanin. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Kabutihan ng Diyos. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman. Ukay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Mga minamahal, during the preacher's meeting, napakagandang mapakinggan ng mga mangangaral, unti-unting dumarami. Ginagamit na mahal na Panginoon worldwide. Hindi lang yun nandun sa crowd and even internet, Zoom platform. Madaming ginagamit na mahal na Panginoon.
Pero sabi ng ating beloved minister po, kulang pa. Ang daming anihin, pero kaunti ang magagawa. Kung bawat isa, mga minamahal, marunong alalahanin ang ginawa ng Diyos sa ating mga buhay, hindi ka mananahimik sa gilid lang. Magpapagamit ka in whatever way na gusto mong gamitin ka na mahal na Panginoon. Hindi mo ipagdadamot ang iyong oras. Hindi mo ipagdadamot ang iyong talento. Hindi mo ipagdadamot lahat ng mga bagay na meron ka. Dahil alam mong Diyos ang nagbigay sa iyo ng lahat ng bagay na ito. Pero unti-unti nating nakakalimutan kung sino ang Diyos na nagpagaling sa iyo. Unti-unti mo nakakalimutan na minsan wala kaya magawa, pero Diyos na nagbigay sa iyo pag-asa. Listen, makinig ang mga anak ng Diyos. Time is coming. Malapit nang bumalik ang Diyos. Anytime from now, tutunog ang pagagag ng Diyos. Are you ready? Handa ka ba? Gumising ka na, kapatid! Maglingkod ka na sa Diyos! Hallelujah, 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 hallelujah! You saved my soul and healed my broken body. You came to die just to set me free. It's so good. Puri ka pala, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Yes, oh God. You saved my soul and healed my broken body. You came to die just to set me free. It's so good to remember. Your goodness, oh God. Sabi ng ating pinag-aralan, move forward. Continue your journey. But hold on. Humawak ka sa totoong turo ng man of God. Huwag mo kayaang kunin nila ito sa iyo. Huwag mo kayaang mawala ito sa iyo. Let us pray. Heavenly Father, salamat sa mga salitang ito. Madalas namin nakakalimutan ang napakahalagang turo ng iyong lingkod sa bawat isa sa amin. Huwag lalayo sa mga aral na naging dahilan kung bakit kami naligtas. Tulungan mo kaming manatili. Tulungan mo kami maging mapagpakumbaba. Sidlan mo ang puso namin ng kalakasan. Maganap, mapagtagumpayan lahat ng pagsubok sa amin po mga pananampalataya. We believe in you, Lord, na kaya mo pinapayagan na kami dumanas ng grabe mga pagsubok because you have plans for us. Mayroon kang plano sa amin. Maaaring dito sa lupa, lumuluha kami. Pero alam namin dyan sa kalangitan, magkakaroon kami ng kapahingahan. Wala nang luhang tutulo sa aming mga mata. Patuloy kaming makapaglingkod sa iyo ng sagana.
mapagtagumpayan lang namin itong sanlibutan nito. Kaya dalangin namin sa iyo, mahal na Panginoon, sidlan mo kami parati ng iyong banal na Espiritu nang magkaroon ito ng bunga at aming matagalan ang paglalakbay nito hanggang sa iyong pagbabalik. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. To our beloved newcomers, ating beloved viewers, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Nung napakinggan namin ito, akala namin ito'y paglipat sa relihiyon. Hindi. Ito ay pagganap sa kalooban ng mahal na Panginoon. Unang-unang kaligtasan, mga may reglamento, ay ang malaman natin, mga magkaroon tayong pananampalataya sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Pangalawa, ay tayo po mga minamahal ay magsisi. Lahat ng tao ay nagkasala. Walang tao walang kasalanan. Kaya kailangan natin magsisi. Kung tayo magsisisi, hindi sa tao, makasalanan din yan. Kung tayo magsisi sa Diyos, direkta. When Jesus said, "It is done," yung tabing ng kabanal-banalang bahagi nawala, napunit. That's the reason kung bakit through Jesus Christ nakakadiretso tayo, mga minamahal, ng ating mga panalangin. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kailangan mo ganapin, Acts 2:38, sabi niya, be baptized in Jesus' name. Amen? Hindi sinabing, be baptized in whatever name. O Ama, Anak, Espiritu Santo. Hindi, my name, yan. At walang iba, kundi ang ating mahal na Panginoon. So that your sins be forgiven and you shall receive power from the Most High. Pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung nakita niyo umiiyak, nanginig, hindi yan pag-iyak ng kalungkutan. Yan ay grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos. And this one thing, take note on this. Kung kayo'y may karamdaman at naramdaman yung grabing pagdama ng banal na presensya, hindi mo malaman, yung karamdaman mo wala na. Pinagaling na pala ng mahal na Panginoon. Bakit? Ang Diyos ang nagpapagaling, hindi tao. Kaya sikapin ninyo makadama parati ng banal na presensya ng Diyos. Kung ikaw ay nalupaypay, lalakas ka. Kung ikaw ay may karamdang gagaling, kung ikaw ay problema, lulutasin. Because Jesus is enough. Jesus is the solution to all of our needs. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, tanggapin niyo, mahal na Panginoon, ipikit niyo yung mga mata, sabihin niyo, itaas niyo yung mga kamay, sabihin niyo lahat ang aking sasabihin, sumunod kayo mga minamahal. Ating beloved viewers, sumunod din po kayo. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan, humihingi ako ng kapatawaran. Mula ako magkaisip hanggang sa mga oras ito, puro pagkakasalang aking nagagawa, humihingi ako ng kapatawaran. Linisin mo ako ng iyong banal na dugo na buhos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan dyan sa kalangitan, sa kalatang buhay, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kong tuwing na Kristiyano, sa isip, salita, sa katotohanan. Isulat mo ang aking pangalan, maging sa lahat ng aking beloved viewers. Sabihin nyo, write my name in the book of life there in heaven. At nang sa ganun, mga minamahal, patuloy nating matanggap ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Kami na lamang po, mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamahal na Panginoon na itong mga anak, tumanggap sa iyo, tumugon sa iyong panawagan. Ano man kanilang pangailangan sa oras ito? Saan man sila naroon? Walang bagay na mahirap sa iyo, walang hadlang ang makahadlang sa iyo mga pagpapala sa iyo mga anak. Sa oras ito ay salita, lahat ng lumalapit, hindi mo kailanman itinataboy. Narito ang mga anak mo, lumapit sa iyo. Tugunin mo ang kanilang panalangin. Sa pandalangin na aming gagamit ng Brother Service Estrada Almeida, patawarin sila sa kanilang mga nagpagkasala, gawin sila ng tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan, isulat kanilang papangalan sa katambuhan sa kalitan sa punang kanilang mga sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga personal na pangailangan. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman. Kung sakit sa puso, ilagay niyo yung kaliwang kamay sa puso. Ang ating kanang kamay sa ating mga ulo. Kung sakit sa tiyan, ilagay yung kaliwang kamay sa tiyan, ulo. O kung saan yan, mga minamahal, masakit. Mga minamahal. Amen? Kung problema sa buhay, dalawang kamay taas.
Kung mayroon kayong mahal sa buhay na lapit sa malapit, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Huwag magbibiro. Amen. Ang Diyos ay mabuti, mga minamahal, at tumutugon. May kakayang tumugon sa lahat ng panahon natin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapay ni Isus natin mga anak. Ay sa salita. Kapag kami maramdaman namin na Banal Espiritu, kami may kapayapalaya sa nagawa na kawis oras na ito. Sa pandalangin namin, gilgamit ng Malabang Estado de Estrada Almeida, ang pong mga minamalamang manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, high blood, kasaut in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. We bind the power of darkness in the mighty name sa mga panlulupaypay, mga gawa ng kaaway sa aming buhay. Ay kumatuwa sa atin in the mighty name of Jesus. Mga pagkapapag sa kasaut. In Jesus' mighty name, we bind the power of darkness. Problems be solved in Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo mga minamahal. Amen. Top of our voices. Let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Huwag magbibiro. Amen. Angkin po natin na yung ating mga panalangin atin nang natanggap na. Amen. Amen. Huwag magbibiro. Tatalon tayo 3 beses, sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. Yung malakas na palakpak, praise the Lord. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Amen, praise the Lord. At dyan na po natapos ang ating pong pagganang salita ng Diyos. To God be the glory. At ito na po sa ating pong mga announcement. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved elder brother Marlon De Vera. Paunahan po tayo sa ating announcement. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating po pinagpalang mga aral. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating malapay sa mga minamahal sa kanyang salita na ating pong napakinggan. Sa hapong ito, maminimал nagsilbing pagkain nating nagutom na kaluwat. Patuloy tayong ginagabay ng malapay noon sa pamagitan nito, maminamahal. Amen. Ang pinapataas sa upuri, pagluluwalhati, pagparangal, pagsamba sa ating pinakamalapay ng Diyos po lamang. Patuloy nating ipinababuot ang karapat-dapat na paggalang maminamahal at pagparangal sa mga taong ginamit ng malapay ng Diyos sa ating mga kaligtasan. Sa ating beloved evangelist, Pastor Wildes Almeida, and Pastor Lina C. Almeida. Isang mapalang hapon po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito po sa dako ng San Carlos City Outreach. Sa inyo po, maminamahal, datihan man, isang mapalang hapon po. At sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po'y pinagpalang lubos sa amin kayo nakasama sa maghapong ito pagpupuri sa ating malapay noon. Amen? At maminamahal, tayo po'y darako na maminamahal sa ating pong regular na tuloy-tuloy po ang balagawain ng malapay sa dinaraos dito sa Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Every Wednesday po, ang ating pong midweek service nag-start ng 1:00 ng hapon at matapos na po ng 5:30 ng hapon. Ang overnight prayer every Friday, nag-start ng 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga na po ng Sabado. At ang general service mo minimal every Sunday, nag-start po ng 9:00 ng umaga at matapos na po ng 3:00 ng hapon. Itong 3 beses sa isang linggo na balagawin malapay noon ay maihalin tulad sa pagkain natin, literally maminamahal sa laman, 3 times a day upang hindi tayo manghina. Gayon din maminamahal, napakalaga na tayo po ay dumalo Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen. Huwag po natin kalimutan ang maglaan din maminamahal ng time para sa pag-follow up, yung mga napakinggan natin dito mga patutuo, makabutihan malapay noon sa labas, sa ating mga katrabaho, sa ating mga kaibigan, ibahagi natin, ipatutuo natin yan ay pang-ibang kaligtasan na dito sa gawain ng Jesus Crusade. Totoo ang ating Diyos, nagpapagaling, naghimala, nagpapatawag sa lahat, nagliligtas sa bawat isa sa ating maminamahal. Amen? At huwag natin kalimutan din maglaan ng time para mag-follow up sa ating mga kapatiran na nababalitaan natin kahit na balagawain ay nandyan na lang sa kalantahanan ni makapag-live, hindi na makapag-live maminamahal. I-follow up po natin sila, i-remind natin sila sa kanilang unang pag-ibig sa paglingkod sa malapay noon. Muli tayo magsama-sama hanggang sa mabalik ng malapay noon. Kaya maghayo po tayo, mag-follow up po tayo. Amen? Sa ating pag-uwi, huwag niyong kalimutang idaan any amount na nais niyo pong i-donate dyan sa maliit na box po sa ating beloved sir information. Yan na ay ginagamit yung nalilikom po para patuloy na mai-air ang gawang malapay noon sa TV program po. Amen? At sa lahat ng makapanood na gawang malapay noon sa TV ay sila din ay makaalam na dito pala sa gawain ng Jesus Crusade, buhay ang ating Diyos, totoo ang malapay na sus makapangyarihan, nagpapatawad at nagliligtas. Kaya idaan nyo po, any amount nice yung ihulog dyan sa maliit na box po sa ating pong beloved sir information. Amen? At mga minamahal,
mayroon pong practice ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir after ng ating pong banal na gawain. Amen. After na kayo po ay makapag-break, ay mag-gather na po dito sa harapan. Amen. Nuli po natin, may practice po mga ating pong beloved mga awit, ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir after na ating pong banal na gawain. Amen. Sa magnais pong magpa-counsel, may mga gumugulo sa kanilang isipan, may mga tanong, ay kayo lamang po ay dumulog sa ating mga beloved sisters, lumapit lamang po kayo sa ating pong Ate Divine, nandiyan po sila, handa po kayong paglingkuran. Sa ating mga beloved brothers naman po dito sa luran, ating pong beloved ordained preacher, handa po nila kayong paglingkuran. Amen. Sa lahat ng nais magpalihans, right after na ating pong balagawain, bago kayo lumapit dito sa harapan, patuloy po na kayo po ay manalangin, makipag-unahay sa mahal po yun sa inyong kinupuan upang sa pagpatong ng mga beloved elders na kalang kamay sa inyong ulo sa bungang palangin mahal pastor, ay yan ay ipagkaloob ng Panginoon ng iyong mga dalangin. Amen? Palagpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Lahat ng pinagpala sa maghapong ito pagpuri sa mahal Panginoon, magsabi ng Praise the Lord! Amen? Kung wala na po, Amen. Tayo po ito may lahat mga minamahal, tayo magkaisang mapasalamat sa ating mahal na Jesus sa matagumpay at pinagpalang balagawain sa araw na ito. Magkaisa tayong manalangin mga minamahal sa ating pong closing prayer. Narito po ating pong beloved Elder Brother June Amaro upang tayo po ay pangunahan sa ating pong closing prayer. Amen.